One, Saturday Live. Pangayos natin ang ating mga orasan mga kapitbahay dyan sa Hawaii, alas 4 ng mga araw. Samantalang alas 7 ng umaga naman dyan sa California. Sa Japan, alas 11 ng gabi, alas 12 sa Sydney. And then of course sa California, sa Pilipinas, oras natin ay ganap ng ika-10 ng gabi dito sa amin. Silangang bahagi ng Estados Unidos, New York, oras natin, Leonor, ay ganap ng ika-10 ng umaga. Eastern Standard Time. Maagang-maaga ang ating kaibigan dito, Leonor Kurata ng Japan, Shiba, Japan. Magandang gabi sa mga kababayan natin, Real. Of course, sa lahat ng mga Filipino-Japanese dyan sa Japan, good evening. Ang ating kaibigan paring Fernando Diego Constantino. Pare ko ay, saan ka ngayon? The Wandering Pinoy. Ano ba ang ating mga pinagkakaabalahan kapitbahay? Ano bang oras tayo nandiriyan sa mga sandaling ito? Welcome na muli sa ating Fun Saturday Live. I hope it will be fun today. Bagaman ang mga pinag-uusapan natin ay nakapagdurugo ng ating puso. Masakit sa damdamin natin magkakaminsan na malaman na meron tayong mga bagay-bagay na hindi na isasatuwid dahilan sa tinatawag na rule of majority. Good morning, bro. Paring June D.T. Valencia, good evening. From the Philippines. Paring Rodmon, good morning. Diyan sa Murrieta sa California. Welcome na muli sa ating Fun Saturday Live. A choice between two evils. Thanks for sharing, Leonor Kurata. Regards to the family. Regards to Mr. Kurata. Diyan sa Pinas ay abalang-abala ang mga kapitbahay natin dahilan sa undas. Ang paghahanda ng lahat ng mga pamilya nating mga Katoliko Romano, mga Christians, maalalayan, maalaala ang mga lumipas na mga panahon sa piling ng ating mga minamahal sa buhay. Yung mga nandoon na sa second floor, yung mga nandun na namamahinga na. Tapos na sa kanila ang pag-aalala sa mga kapaligirang nagaganap. Tapos na sa kanila ang pag-aalala na hindi namamando ng maigi ang takbo ng ating pamahalaan. Tapos na sa kanila ang pagdadalamhati, ang pagkasiphayo sa mga hindi natupad na mga pangarap. Paring Soke Friend de Merano, ang aking kaibigan dito sa Glendale sa California, Sok Efren D. Merano. Naandyan siya sa Glendale. Good morning! Breakfast time sa California ngayon, alas 7:03 sa California. Sabi ko na nga kanina, today we are contemplating on a better choice. Pinag-iisipan natin ano ba talaga ang magandang dapat pagpilian natin sa ikagaganda, ikabubuti ng hinaharap ng ating bansa. Right now, it is sad to say na yung tunay na oposisyon, wala eh. Wala akong nakikitang tunay na oposisyon eh. Right now, it is a choice between two evils.
Sabi nga ng quote and unquote. Hanggang nakararami yung mga bulag, mga pepe at saka mga bingi sa ating mga kabayang Pilipino diyan sa Pilipinas and abroad, yung mga may kapangyarihang pumili ng kanilang mga liderato. Hanggang ang mga nakararami, the majority. Alam mo naman ang demokrasya sa atin, it is always the choice of the majority. Hanggang nakararami ang mga bulag, mga pipi at saka mga bingi sa atin, malayo tayong makakaahon sa ating kinalalagyang, kinasasadlakan sa mga sandaling ito. Until the great majority of voters become real Filipinos. May hirapan tayong makapitas ng pagbabagong kinakailangan natin. Mananatili tayo diyan sa 1 kilong bigas at saka 3 ligong sardinas. Hindi 3,000 sardinas. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Good morning, Marlene Villaluna. Good afternoon. Naandyan siya sa Kuwait sa mga sandaling ito. Diyan sa Kuwait, medyo malayo. Malayo sa kaguluhang nagaganap diyan sa Israel. Meron tayong mga kababayan, mga Pilipino, in fact, mga malapit kong mga kaibigan, na nagtatrabaho riyan sa Jordan. Kaya ingat na lamang tayo sapagkat sa Jordan, pinamumugaran nito riyan sa may hangganan ng Israel ng mga Hezbollah. Jordan and then Syria. Well, sa Syria, wala akong masyadong mga kaibigan riyan. Wala tayong mga masyadong kasama sa ating FSL community. Pero dyan sa Jordan, marami tayo na mga kaagapay nating mga Pilipino, and then sa Egypt. Although ang Egypt right now is a safe place to go, pero yung Jordan ay dahilan sa pamumugad riyan ng mga Hezbollah, yung mga kababayan nating mga Pilipino na apektuhan. Puso ko sa bayan ko. Samantalang diyan sa Pinas, ang pinagkakaabalahan natin ay yung mga paglilinis ng ating mga puntod ng mga mahal sa buhay, paghahanda sa All Souls Day at saka All Saints Day. Alam ba ninyo na ang Souls Day ay hindi dapat ipinagdiriwang ng mga nananampalataya ng mga Kristiyano? Sapagat yung All Souls Day ay tila pinamumukadkad ng mga masasamang espiritu. Kaya yung mga Kristiyano ay hindi masyado sa All Souls Day. Tayo lamang diyan sa Pilipinas ang talagang mas matibay pa, mas malago pa, mas laganap pa ang ating pagdakila sa All Souls Day. Well, of course, we have the greatest reasons na gawin ito sapagkat yun ay para dedikado sa ating mga mahal sa buhay. Hindi yan kay Satanas, hindi kay Lucifer, kundi sa ating mga yumao na mga mahal sa buhay. In fact, ginagaygay natin, tinutugay-gayan at binabandayan natin yung mga nagaganap dyan sa palipaligid, dyan sa Pilipinas, mga records na nakikita nating mga tala ng Philippine National Police. 27,000 lakas, 27,000 na personnel ng ating Philippine National Police na nakakalat ngayon nationwide sa pagselebra natin, pag-obserba ng All Souls Day at saka ng All Saints Day. Yan ay Nobyembre 1, All Souls Day, Nobyembre 2, All Saints Day. 27,161 to be exact. At ang mga binabantayan nila, yung mga nagdadala ng mga bawal na armas, yung mga kutsilyo, mga lanseta, mga baril at saka iba't iba pa na mga bagay na nakamamatay. Pakinggan natin muna si Jeffrey Hernandez, ABS-CBN.
Handang-handa na ang Manila North Cemetery sa inaasahang dagsa ng mas maraming tao ngayong undas. Nililinis na lang ang ilang nakahambalang na sanga ng mga puno. Noong nakaraang taon, nasa 800,000 ang bumisita sa mga puntod. Pero inaasahang lalagpas sa 1 milyon ang mga dadalaw ngayong taon. Sa Manila South Cemetery naman, mahigit kalahating milyon ang inaasahang bibisita ngayon kumpara sa 300,000 noong 2022. Ipinapaalala rin sa publiko ang mga ipinagbabawal dalhin sa loob ng sementeryo at oras ng pagbisita mula alas 5 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon lamang. Pahihintulutan namang mag-extend hanggang alas 7 ng gabi ang mga nasa loob na ng sementeryo. We're deploying around 196 traffic enforcers to help manage the traffic. And then yung mga tagalinis po natin, yung mga sweepers po natin, 50 ang i-deploy po natin dito sa loob. Kasama po yung mga wire mesh, mga barriers na ipoprovide po natin until November 4. Hinulunsad naman sa Pasay City ang Oplan Kaluluwa 2023. Sa inspeksyon sa Pasay City Cemetery, tiniyak ng mga lokal na opisyal na magiging payapa ang pagbisita ng inaasahang 15,000 residente. Talaga nakahanda ng ating Pasay City Cemetery. Sa Tugatog Public Cemetery sa Malabon, magtatayo ng Wall of Remembrance kung saan nakaukit ang pangalan ng mga namayapa simula October 29 na maaaring pagtirikan ng kandila ng mga bibisita. Nananawagan naman ang grupong Eco Waste Coalition sa mga bibisita sa mga sementeryo para sa basura-free undas. Dalhin nyo anuman yung mga pinaggamitan nyo o mga kalat nyo pabalik sa inyong bahay at wag po natin silang iwanan ng kalat sa isang buong taon. Samantala, lubog pa rin sa baha ang ilang sementeryo sa Macabebe at Masantol sa Pampanga tulad sa San Rafael at Santa Cruz Public Cemetery. They are practically submerged for the entire year. Sa Dangwa, Maynila, inaasahang magsisimula ang dagsa ng mga mamimili ng mga bulaklak ngayong weekend. Ayon sa mga tindera, mas mahal ang presyo ng bulaklak ngayon kumpara noong nakaraang taon. Jeffrey Hernaez, ABS-CBN News. Thank you, Jeff. Maraming salamat. 1,785 ang mga gun violators, mga lumabag sa ordinansa ng pagbibitbit ng baril sa panahon from October 24 hanggang sa araw ng undas. May 1,345 ang mga nakumpiska ng mga baril at naaresto rin 1,785 na mga individual na mga may bitbit na baril. Samantala, isinuko naman, deposited for safekeeping, 2,269 na mga baril sa iba't ibang mga sangay ng Philippine National Police. Yun ang ating mga nakalap na mga unang balita as of today. Kaninang alas 5 ng madaling araw dito sa amin, alas 5 naman ng hapon dyan sa inyo sa Pinas. Parang Raul Villanueva. Sabi na, good morning, Furel. At sa lahat ng ating mga community partners, it's a cool and breezy morning sa Durham, North Carolina. Dito sa amin, medyo maalinsangan ng konti ang pakiramdam ko eh. Sa amin ngayon, it's 70 degrees Fahrenheit. 70 degrees Fahrenheit sa kasalukuyan. Medyo maalinsangan dito sa amin. Doon sa Durham ay 67 degrees, sabi ni paring Raul Villanueva. Sa inyo riyan, kayong mga naandyan, mga pare ko eh, paring June Di Valencia, ano ang temperatura natin? Paring Junior Dal, good morning. Ano rin ang temperatura natin sa paligid natin riyan? And then Bait Venturina, good evening from South Korea. Happy evening riyan sa South Korea. South Korea, anong oras? Alas 11 na rin? Alas 11 ba ng gabi o alas 10 ng gabi ng South Korea? Yan ang ating kaibigan, si Bait Venturina. Anong sabi niya? Good morning good evening pala. Good evening sa South Korea.
Maswerte itong kaibigan natin riyan. Magaling ang South Korea eh. Napakagaling. Sa silicon products, ang South Korea ang pinagsasandalan ng ating mga European markets at saka American markets bilang alternatibo na, wala na sa China, bulusok na, ang South Korea ang nangunguna ngayon. Kasama, very especially, ang talagang pinanguna, ang Taiwan. South Korea is another one. So, tingnan natin maigi mga kapitbahay. Thank you, Marlene Villaluna. Sabi niya, Dan sharing my friend. From Kuwait, ang ating kaibigan Marlene Villaluna. Ingat lamang tayo riyan, ha? Paring Soke, friend de Marano, good morning from Glendale. Paring Rodmon from Murrieta. Paring Jundi T. Valencia from the Philippines. Paring Fernando Diego Constantino, pare ko eh. Anong lugar natin, anong temperatura natin dyan sa ating kapaligiran? Tinig ng Pilipino para sa Pilipino. And then, balikan natin itong mga pinagkakaabalahan dyan sa Pilipinas, mga kapitbahay. Ang undas pa rin. Ano ang lagay ng ating mga nasa transport system natin riyan sa mga biyaheng panglupa, mga biyaheng pang-aeroplano, mga biyaheng pandagat, ano ang ating kalagayan riyan sa mga sandaling ito? Alamin natin galing dito sa kaibigan natin from ABS-CBN, Andrea Taguines. Higit 100,000 na nga ang naitalang foot traffic dito sa PITX at tuloy-tuloy pa rin yung pagdagsa ng mga biyahero, lalo na yung mga nanggaling pa sa trabaho. Meron namang mga ipinatutupad na crowd control measures dito ang PITX at yun na nga tiniyak ng DOTR na gumagawa sila ng paraan para tiyaking hindi mauubusan ng mga sasakyang bus ang mga pasahero. Pero yung mga babiyaheng pabikol, nagkakaubusan na ng ticket para sa mga bus na de-aircon. Tiniyak naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na handa ang kanilang on-the-ground enforcers na mag-issue ng karagdagang special permits kung sakaling magkulang na talaga sa bus. Naka 774 na tayo na student special permit na na-issue para dun sa itong undas. Dagdag ng LTFRB, hinabaan din nila ang validity ng special permits ng mga bus mula October 20 hanggang November 6 para mas maraming ma-accommodate ng mga pasahero at para hindi sila mapilitang sumakay sa mga kolorum. Lahat ng enforcers po natin nasa ibang terminal rin po talaga, no? Talaga para bantayan itong mga kolorum kasi yung ating mga pasahero hindi ko nakakasigurado sa mga kolorum vehicles, yung safety standards, yung driver fitness. Samantala, nagsimula ng bumigat ang daloy ng trapiko sa North Luzon Expressway kung saan nasa 30,000 ang inaasahang dagdag na mga sasakyang dumadaan. Kaya nag-deploy na ang NLEX ng higit 1,000 personnel para tumulong sa mga biyahero. Kinansela na rin ang roadworks at lane closures hanggang November 6 kung kailan inaasahan na makakabalik na ang mga nagbakasyon. Payo ng NLEX, magpa-load na ng RFID para mapabilis ang biyahe, siguraduhin nasa tamang kondisyon ng sasakyan bago umalis ng bahay at iwasan ang rush hours. Thank you. Maraming salamat si Andrea Taguines ng ABS-CBN. By the way, Maring Rhea Doroliat diyan sa Taguig City sa Metro Manila, habang nagkakape raw siya ay nanonood sa atin. Maring Rhea Doroliat, kababayan nating Bicolana. Now, doon sa mga gagamit ng mga paliparan, yung mga babiyahe, for example, Manila to Naga, via Pili National Airport, at saka Legazpi, Bicol International Airport, at yung mga babiyahe ng Visayas and Mindanao, inaasahan ng Manila International Airport Authority na siyang namamahala, nagpapatakbo ng Ninoy Aquino International Airport na mahigit sa 1,000,000 at kalahati, 1.5. Ang inaasahan ng mga pasahero na gagamit simula pa kahapon Friday hanggang ngayon Saturday, Sunday,
sa mga eroplano natin. Gagamit ng mga eroplano papunta ng Visayas, ng Mindanao, and then mga ibang bahagi ng Luzon na nais na mabilis ang kanilang mga biyahe. Samantalang yung mga bus terminals, ayon dito sa record na nakuha natin, parang sandali, yung kababayan kong Bicolano, parang Rodolfo Rania Eusebio. Nandiyan siya sa Nipawa, Manitoba sa Canada. Pare koy, yung mga babiyahe sa mga bus sa paggamit ng bus terminals, 1.6 million. Sa mga eroplano ay 1.5 million. Sa mga buses naman, 1.6 million. Ang kanilang expected na mga biyahero na gagamit ng mga bus terminals natin sa Metro Manila. Especially yung dyan sa Parañaque, yung Integrated Terminal Exchange o kaya PITX. Sa mga babiyahe naman na gamit ng mga tren, Metro Manila, and then yung mga malapit na mga lugar sa Metro Manila, kagaya ng Calamba, sa Laguna, at saka mga papunta ng Pampanga, let me see, walang calculation sila, pero ayon sa kanila, yung kanilang mga light rail transits, LRT, LRT1 and LRT2, ang Metro Manila Transit, MRT3, ay regular ang kanilang mga biyahe kahit na mga araw ng Sabado at saka mga Linggo. Yan ay bilang sama ng operasyon itong mga LRTs natin, MRTs, sa dami-daloy ng ating mga pasahero. Yung naman gagamit ng mga sea ports. Ang Philippine Ports Authority ay pinalawak pa ang kanilang mga tauhan sa pag-asa na ito ay sasalubong sa may 100,000 1,000,000 kalahati, 1.5 million na mga pasahero sa iba't ibang mga puerto, mga daungan sa iba't ibang panig ng ating bansa. The daily passenger count is expected to spike from 6,000 on regular days to between 17 to 20,000 during the weekends today, Saturday at saka Sunday until Monday. Yan ay mga antisipasyon ng ating mga nasa Transport Division ng ating mga pribado at pampublikong sektor para matugunan ang pangangailangan ng taong bayan dito sa ating pag-obserba at pananampalataya sa All Souls Day at saka All Saints Day, Nobyembre 1, Nobyembre 2. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Pare ko, thank you Edwin Eusebio. Ang ating voiceover na yan. Pare natin riyan. May programa rin siya ngayon dyan sa Metro Manila at ito ay may kaugnayan sa mga pagpapalago na mga industriya. Edwin Eusebio. Pare ko, maraming salamat. Nanonood ang ating partner lagi. Yan ang sabi niya sa akin. Nanonood siya lagi. Tahimik lamang siya at pumipick up ng ating mga pick-up lines. Yan ang kaibigan natin. Paring Rodolfo Rania Eusebio ang ating isa ring kapatid sa hanabuhay at one time during the past. Paring Rodolfo Rania Eusebio. Magaling na public servant ito pare ko sana nasa leadership ka rin para yung usapan natin mamaya sa ikalawang bahagi mabalansyado natin Sabi niya, good morning na lamang nandirito siya sa Nipawa, Manitoba sa Canada. Nasa itaas naman ito sabi niya ang temperatura rito ay minus 9 degrees Celsius. Minus 9 degrees Celsius. So ito'y mga siguro mga nasa 10 degrees Fahrenheit. Minus 9 degrees Celsius o kaya 15 degrees Fahrenheit. So kita mo na. 15 degrees Fahrenheit. Snow started to fall simula pa kahapon. Nakita ko yung post mo pare kuya. Back aching, back breaking.
shoveling. Yun ang problema riyan, pare ko sa Manitoba. Nauuna kayo riyan sa Canada kaysa sa amin dito eh. Nauna kayo riyan. Birds starts to migrate to other neighboring countries, possibly Mexico or up to Candaba, Pampanga. Sabi ng pare ko ito. Parang Rodolfo Rania Eusebio. Aha. Tama ka riyan. Itong mga ibon na ito migrating from place to place depende sa temperatura. At tama ka, umaabot ito ng Pilipinas sa paghahanap mo ng makakanlungan kapag winter time dito sa amin, sa atin. Dito sa Estados Unidos o kaya dyan sa Canada. Thank you, pare Koy. Maraming salamat sa contribution. Ang aking kapatid at Tinens, we are watching Furel. Regards na lamang and God bless to everybody and the family. And love always. Thank you, Tinens. Madalaw si Papa at saka si Mama at saka yung mga kapatid natin na nandun na second floor. Madalaw ang kanilang mga gateway to heaven. Yung mga puntod. Love you always, Tinens. Sabi niya kasi, love you too Parang June de Valencia. Aside from the ondas preparation today, ngayong araw na ito daw, Octubre 28, is the last day of campaign for the barangay elections. Yes. Meron tayo mga reports dyan Ang ingay dito sa amin, pagpatak pa lamang ng 12 midnight, simula na ng gapangan. Gapangan, pare ko, pag-uusapan natin yan mamaya. Second half ng ating palatuntunan. Sabi ko na nga kanina, a choice between two evils. Ang kasalukuyang kalagayan ng ating political atmosphere dyan sa Pilipinas, especially the incumbents. Hanggang mas nakararami ang mga bulag, ang mga pepe at saka mga bingi sa atin, malayo tayong makakaahon sa kahirapan. Malayo tayong makatutupad sa mga pangarapin natin sa buhay until the great majority of voters become real Filipinos. Mga pare ko'y, change will always be a dream and will never be a reality. Patuloy pa rin tayong a kilo of rice and a can of Ligo. Hindi libo. Yan ang masaklap na lagay natin riyan In fact, sabi nitong Kamalek for 2025, parang June de Valencia, hey, good morning! Fernando Diego Constantino dyan sa Alton, Illinois. Malamig na rin dyan, pare ko, Pero wala pang yelo. Wala pang yelo kay paring Nanding. Fernando Diego Constantino dyan sa Illinois, Alton, Illinois at 5 degrees Celsius din dyan sa Illinois. 5 degrees. Anong kanyan pare kung Fahrenheit? Hindi ko na maalala kung 5 degrees Celsius. Siguro mga 10 degrees or 20 degrees. 20 degrees, I think, Fahrenheit. Diyan sa Alton, Illinois. Now, as I was saying, itong ating Commission on Elections, nung isang araw ay nagsabi na itutuloy nito ang pagkondukta ng dalawang major polls sa 2025. Mga pangunahin, malalaking mga eleksyon sa 2025. Alam na ninyo kung ano yung 2025 na yan. Bagaman ang isa rito yung barangay at saka sangguniang kabataan elections ay gagawin na. Ngayong anong petsa ito? Ngayong anong araw bang eleksyon ngayon riyan? 30? 30 yata, Oktubre 30. I think so, yeah? Parang June, Oktubre 30. Ngayon, etong eleksyon na ito, manual ang gagamitin ninyo, hindi yung electronic election machines. Yan ay galing mismo kay George Erwin Garcia, ang Kamalek chairperson.
Walang gagamitin sa local election na ito ng BSKE. Barangay ang Sangguniang Kabataan Elections. Gagamitan na lamang muna ito ng manual machines. Victoria Tulad. Nagsanib puwersa ang Commission on Elections, Department of Interior and Local Government, Philippine National Police at lokal na pamahalaan sa pagsasagawa ng Oplan Baklas. Yung pagsasama-sama po ng mga ahensya ng pamahalaan para maipatupad yung napakasimpleng bagay patungkol sa issue ng campaign materials, patungkol sa issue ng pagtupad o pagsunod sa ating mga patakaran ay ating pong sinusunod ng ating mga kababayan, ng ating mga kandidato. Sa ngayon, mahigit 1,600 candidates na ang pinagpapaliwanag dahil sa illegal campaigning. Diyan nagkakabilihan, diyan nagkakasulutan, diyan nagkakakidnapan ng mga kandidato, ng mga botante. Ibig sabihin, mga botanteng inaalis kanilang mga bahay at hindi na pauuwiin. Mamomonitor po namin lahat yan. And again, hindi po kami mangingiwi na i-apply with ang full force of the law. Kabilang sa mga tinututukan ng pamahalaan ang vote buying. Merong opisyal ng isang city government at merong mga barangay officials o barangay candidates actually. Nadagdagan pa ang election-related violence. Sa Barangay Malaya, General Luna, Quezon, sugatan ng isang kumakandidatong barangay chairman matapos pagbabarilin Huwebes ng gabi. Tinutugis naman ang mga suspect. Sa Lunes na ang halalan, ilang paalala mula sa COMELEC. Hanggang Sabado, October 28 na lang ang campaign period, kaya bawal ng mga kampanya pagkatapos nito. Mula October 29 hanggang October 30 naman, magpapatupad ng liquor ban, kaya bawal bumili at magbenta ng alak. Sa October 30, makabubuti kung magpunta ng maaga sa presinto para bumoto. 7 a.m. to 3 p.m. ang botohan maliban sa Muntinlupa City at Naga, Camarines Sur, kung saan magbubukas ang mga polling center ng 5 a.m. Victoria Tulad, ABS-CBN News. Thank you, Vicky. Maraming salamat doon, ha? I don't know, kabataang eleksyon, pagkatapos barangay election, may patayan na kaagad, pare ko. Ganyan na ba kadesperado ang ating mga mamamayan na dahilan sa kahirapan ng buhay, may nasisilip silang pagkakataon na kumita. Hindi lamang yung kanilang basic pay, may mga bayad na ngayon itong mga ito eh. Hindi lamang yung kanilang basic pay, kundi yung pagkakataon na kumita illegally. Nung panahon ko, nung ako ay barangay captain din dyan sa Santa Cruz, sa Naga, wala kaming kita. Walang kita. Tulo, pawis at pagod at luha ang kapital namin. Buti na lamang meron tayong mga kaibigan nung araw sa Bicol Electric Company. Nung araw yung mga poste namin doon sa Santa Cruz, sa Naga. Sa sakop ko nung araw. Konsihal ako, nagbitaw yung barangay captain, napasali ako ngayon doon sa kanyang pwesto. Ang ginawa ko, yung mga poste na walang mga ilaw, mga poste ng Bicol Electric Company, kuryente. Noong araw, pwede kang maglagay ng every other post ng ilaw. Kaya lamang kung pabaya ang barangay captain, hindi ka makahiling sa City Council na mga ilaw, madilim ang kalsada. Kaya ang ginawa natin noon with the permission of the City Council, at that time, ang mayor namin, babae, hindi ko maalala yung pangalan Parang Rudy. Baka maalala mo ba, babae ang mayor namin noong araw With the permission of the City Council, hiniling ko sa Bicol Electric Company na maglagay ako ng mga ilaw sa bawat poste. Bawat poste. Sa aking nasa sakupan. Yung takip ng urinola, alam niyo yung urinola, pare ko, di ba puti? Yan, porcelana yun Yung takip ng urinola, binutas namin yun. Yun ang ginawa naming saklob doon sa mga ilaw. Bawat poste dyan sa Santa Cruz nung araw, may ilaw. Maliwanag ang aking distrito. Yung kanal, nilinis namin, niligyan namin ng similya ng mga, anong tawag niyan? Sa Bicol, talusog. Pare ko talusog. Hindi ko alam kung anong pangalan yan sa Tagalog Nilagyan namin ng similya noon. Malinis yung kanal. May mga isda. Kita na ninyo? Diyan ang paglilingkod
Yan ang paglilingkod. Ngayon, itong mga kandidato natin na ito, I don't know, wag naman sana. Ang mga ito, ang ilan dito, ang target yung negosyo kapag nasa pwesto na eh. Katunayan, yung Philippine National Police, nag-deploy ng 300 na additional police sa Cotabato City. Ang dahilan, nung isang araw, 2 ang napatay ditong mga kandidato. Kaya yung PNP ay nagpalabas ng 300 na additional policemen diyan sa Cotabato bilang reinforce sa 5,000 na mga pulis na nakadestino na diyan para lamang sa eleksyon sa Oktubre 30. 300 policemen idinagdag. Bakit? Kailangan na nilang magmando rin sa eleksyon. Walang mga teachers ang nais na magtrabaho sa eleksyon. Maraming mga reklamo, sabi ng mga teachers, ayaw pa nilang mamatay. Kaya hindi sila maglilingkod, hindi magsisilbi sa eleksyon sa Oktubre 30 dyan sa Cotabato City. Mon Gualvez ng News 5. 3 dekada ng teacher sa Cotabato City si Abby, hindi niya tunay na pangalan. At magmula noon palagi raw siya nagbabantay sa mga botohan bilang bahagi ng electoral board. Pero dahil sa nangyaring pamamaril sa 2 kumakandidato bilang kagawad noong Lunes, nangamba na raw si Abby para sa kanyang kaligtasan. Kaya nagdesisyon na siyang mag-back out. Natatakot po kami sa mga tao na manggulo. Ito rin ang dahilan ni Teacher Kay kung bakit siya umatras bilang electoral board member. Gusto namin sana kung kami yung teacher, kami yung magsaserve as electoral board. Kung saan ka natuturo, doon ka rin ma-assign. Ang problema kasi sir, napupunta ako sa ibang barangay, so ibang school na hindi safe para sa akin. Kabilang sina Teacher Abby at Kay sa mga biglang umatras ngayon na magsilbi sa darating na barangay at Sangguniang Kabataan elections. Sa isang paaralan sa Cotabato, 21 guro, pati na ang kanilang principal, ang nagdesisyong hindi natutuloy sa pagbabantay sa eleksyon sa Lunes. Katunayan, bago pa man ang shooting incident noong Lunes, mahigit 200 na ang naunang nagdesisyong hindi magbabantay sa halalan sa Cotabato City. Kapag po wala na po yung teachers, pwede na yung mga public school teachers, pwede po kaming maglagay ng electoral boards like yung mga private school teachers, yung mga from national government agencies, pwede po namin yan i-fill up doon po sa kulang. Pero kung hindi raw papayag ang mga pwedeng pumalit sa mga umatras na guro, pulis ulit ang magbabantay sa mga halalan gaya ng 2022 national elections. Sa ngayon, nasa 800 pulis na ang idineploy sa Bangsamoro Region mula sa Metro Manila, Northern Mindanao, Davao Region at Soxargen. 300 dyan, diretso agad sa Cotabato City. Pero kahit mga pulis, aminadong malaking hamon ito para sa kanila. Sa ngayon kasi, mula sa mahigit 2,000 barangay sa BARM, nasa halos 1,000 may tuturing na areas of concern. Halos 300 dito ang nasa red category o kinakailangang tutukang maigi pagdating sa seguridad. Thank you very much, paring Mon Gualvez ng News Television 5. Diyan sa Pilipinas, maraming salamat. At saka pare ko, Rolando Eduardo, diyan sa Camaligan, Camarines Sur. Katabi ng Naga City, doon pare natin. Thank you, Diyos Mabalos, maray na banggi. Pati, Rolando Eduardo. Sabi niya, I'm listening and watching. Sabi ni paring Rolando Eduardo dyan sa Camaligan, Camarines Sur, naandyan siya sa, anong tawag niyan, sa YouTube, nanonood. Kagapay ang iba pa nating mga kaibigan riyan. Thank you, paring Rolly. Maraming salamat. Thank you very much. And of course, bilang karagdagan doon sa report natin na may kaugnayan dito sa mga karahasan na mga nagaganap diyan sa Cotabato City, walang mga teachers ang nais na maupo sa eleksyon sa Oktubre 30. Kaya dineklara na rin ng Kamalek ang Cotabato City under yellow category. Ito ay maaaring itaas pa ng red o kaya orange o kaya red, depende sa kalagayan ng seguridad diyan sa naturang lugar. Kaya ingat na lamang tayo dito sa amin. Ang kagawad ay, nawala. May bayad na 30,000 pesos
Ano ito pare? Monthly. Ba, malaki na ha? Malaki na. Nung araw, kami, zero. 1960s ako naging leader dyan sa Santa Cruz, ha? Wala kami niyan eh. 30,000 ang mga kagawad. Kaya, patayan na. Patayan na. Gusto nyo agawin ng 30,000 sa akin? Patayan tayo. Solar-powered na mga lamppost namin ngayon. Especially sa mga probinsya, sabi ni parang Jundit Valencia. Maswerte kayo pare ko. Nung panahon ko, wala eh. Kailangan nung panahon ko ingenuity. Connection. Friendship. There you are. Ngayon, solar na lang, ayos na eh. Ayos na pare ko, solar na lang, ayos na. Sabi ni paring Jundit Valencia, good morning. I'm watching from Maryland, USA. Ang pare nating Andre Yanga. Andre Yanga, nandyan siya sa Maryland, sa USA. Sa mga kandidato ng barangay at saka SK, Sangguniang Kabataan, sumunod naman kayo sa ipinag-uutos ng mga ng Kamalek. Paano yan kung manalo na kayo, di grabe-grabeng paglabag ang gagawin ninyo sa paglilingkod kasi inumpisahan na ninyo para lamang kayo mga Hamas. Hamas, limas, at namas. Ang namas sa Bicol sobra na. Sobra-sobra ka na, ha? Lamas ka na, ha? Nakatatakot na talaga ang mag-serve ngayon sa electoral board kapag pag barangay at saka SK elections. Karanasan ko na yan dyan sa Cubao sa Quezon City. Sabi ni paring Rodolfo Rania Eusebio. Kita mo pare kong Rudy, iba na ang klase ng paligid natin ngayon eh. Ibang-iba na. Nung araw masaya ang eleksyon eh. Sabagat may pagkakataon ng makapili ng tunay na mga paglilingkod, tunay na mga naglilingkod sa bayan. Naalala ko nung araw, nung ako'y nagsisimula pa lamang sa broadcast. Ang mga kandidato nung araw natin, pinagpipitaganan eh. Kaya hindi nakapagdadalawang isip na ilagay sa kanilang mga pangalan, honorable, H-O-N period, honorable. Rodolfo Rania Eusebio. Hindi nakakaalangan na ilagay eh. Sabagat kapita-pitagang tunay itong mga leader natin ng araw eh. Ngayon, dishonorable. Matakain mo, I move. Saan nakakita ng senador na ganyan? Englishin ko na, I move. Di ba? Saan mo may lalagay yung pangalang honorable doon eh? Walang espasyo. Sa katotohanan, sa pangarap, walang espasyo. A choice between two evils. Sa mga nangunguna ngayon sa politika natin riyan, ha? Yung mga nasa pwesto. A choice between two evils. Wala na yung fiscalizers nating opposition. Wala na. Yung isang evil nga, gustong maging opposition eh. Kaya nagsisimula na yung kanyang angkan na bumanat ngayon. Unofficial oppositionista. Ang kaso, hindi mo masasandalan kabilang ito doon sa mga hindi ka nais-nais eh. Naalala ko tuloy parang Junior Dal. Sa araw ng undas, mga biktima ng AJ case, dadalawin si Digong at ang mga at kumustahin pala. Sabi ni parang Junior Dal, naalala ko tuloy dyan sa Abra. Dyan sa Abra, yung mga ayaw na mapatay, umurong 250. 250 ang mga kandidato na umurong, mga naisa ng maging mga miyembro ng barangay, maging miyembro ng Sangguniang Kabataan. Kaya lamang sabi nila mas mahalaga yung kanilang buhay
ay isa sa dito sa tatanggapin nilang ilan. Sabi ni Paring Jundi, 30,000 sa Metro Manila. Doon sa ibang lugar, siguro mas mababa ng konti. Kaya yung Comelec Deputy Executive Director for Operations, Rafael Ulanio, ay nagpahayag na yung withdrawal na ito na nangyari nitong nakalipas na ilang mga linggo ay hindi lamang dahilan sa mga security issues, kundi voluntaryo na sila ay bumitaw na sa kanilang pagnanasa sa pakikipagsunduan sa mga matatanda sa komunidad. Kung baga, nagkaroon ng consultation. Yan ay pagliliwanag ng Comelec. Siyempre nga naman, malaking dagta ito sa pangalan ng Comelec kung ang lilitaw na pagpapaliwanag na mga nag-withdraw na ito 250 dahilan sa gusto pa nilang mabuhay ng mahaba. Elaine Fulgencio ng News Television 5. Dumating na ngayong araw ang karagdagang puwersa ng mga pulis na magbabantay sa barangay at sangguniang kabataan elections dito sa Abra. Isa sa mga tututukan nila ang bayan ng Bukay, kung saan 8 barangay rito ang nasa areas of concern ng Comelec. Dahil sa dagdag na security personnel, kahit paano'y napanatag ang ilang residente. Kasi ngayon po marami naman pong dinedeploy ng mga armies, police. Talagang todo bantay naman po sila. Kanina umikot ang aming team sa Barangay North at South Poblacion na kabilang sa orange category dahil sa mga binabantayang mga armadong grupo. May ilang residente ang tumanggi ng humarap sa kamera, pero ayon sa kanila, mas mataas ngayon ang tensyon kumpara noong mga nakaraang eleksyon. Ilang guro naman ang iwas sa pagsisilbi bilang electoral board member. Kabilang dyan ang gurong anak ni Nanay Corazon. Ayaw niya po, ayaw niya. Kahit ano ayaw niya. Basta ayaw niya lang, ganun lang ang sagot niya. Naka-standby rin ang 2 fighting vehicle ng Philippine Army. Bantay sarado naman ng PNP, Special Action Force at Army ang ipinatutupad na Comelec checkpoint. There are reports but then still unverified kasi wala ngang as our PES have mentioned a while ago. Kung mag-report kasi walang concrete na report. So again, we are not discounting the possibilities. That's why your army is prepared. Samantala, tuloy naman ang kampanya para sa mga kandidato sa barangay at SK election. May mga umiikot dito sa Bukay pero yung mga nangangampanya lang. Sa mga convoys na sinasabi, wala naman kami makitang grounds para pigilan sila na umikot kasi part naman ng campaign period, tapos wala rin namin makitang dala nilang mga armas. Sa kabuuan, higit 100 pulis ang magbabantay sa bayan ng Bukay. Thank you very much. Yan ang tinig ni Elaine Fulgencio ng News Television 5. By the way, sa pagkakaalam natin, may mga karagdagang pang 150 na mga pulis at mga military personnel ang pinadala na dyan sa Mountain Province ng Abra. And ayon sa kanilang mga tala, 22 ang mga election-related incidents na naganap diyan sa naturang area na yan sa bansa kaugnay ng nalalapit na eleksyon sa Oktubre 30. Oktubre 30. Ako'y nagtataka talaga, kabataang barangay at saka mga barangay officials nagpapatayan. Sa Maynila, sabi ni Jundi, 30,000 ang kita, buwan-buwan. I don't know sa mga lokal, ang mga rural areas, magkakaano kayang pinasasahod ng mga ito para magpatayan ng mga ito, makalukluk lamang sa pwesto. Parang Nixon and Torres. Good morning, sabi niya from Queens. Ang ating kaibigan Nixon and Torres, kumusta kay Manay, pare ko eh? Kumustahin mo naman si Manay. Ang bihira ka, ikaw lang ang good morning eh. Pakikalabit naman si Manay, sabihin mo, selos ka na naman. Parang Nixon and Torres dito sa amin sa Queens. Mga 40 minutes drive galing dito sa amin. Papunta rin kay pare natin sa Queens.
I don't know kung madalas siyang dumalaw riyan sa Roosevelt Avenue na andyan lahat ang hilera ng mga tindahan ng mga Pilipino. Kasama na yung Max Fried Chicken, meron tayong Jollibee riyan, meron tayong Johnny Air Cargo, meron tayong Phil-Am ni Pat Berberabe dyan sa Queens. Marami tayong malalaking mga korporasyong Pilipino na nandiyan naglipa na sa Queens. Yan ang sentro ng komersyo ng mga Pilipino dyan sa lugar ng kaibigan natin Nixon Torres. Naalala ko tuloy si Napoles, pare ko. Ano ito? Dollar hits po. Anong dollar hits, pare ko eh? Ang palitan ngayon eh 57, pare ko. 57 pesos to $1 ang palitan natin ngayon. Parang Nixon. Naalala ko tuloy si Napoles eh. Gawa nitong mga habulan ng mga kandidato, patayan ng mga kandidato sa local elections natin dyan sa Pinas eh. Si Napoles, no tatandaan ninyo, ay sinintensyahan na ito ng Sandigan the other day. Now, itong Sandigang Bayan uli ay pinatunayan sa kanilang desisyon na nagkaroon ng pork barrel scam na kung saan si Janet Lim Napoles uli ang pasimuno. Ang kanyang pinakang huling conviction na ito ay 3 bilang ng grafts, 3 bilang ng malversation of public funds sa maling paggamit ng congressional pork barrel involving allocations for Ilocosur na nagkakahalaga ng 35 milyong piso. Ang pinagtataka ko rito congressional fund ito congressional fund, Ilocosur, ang sangkot dito sa graft and malversation ng public fund, Janet Lim Napoles. Sa madali sabi, siya ang nagmaniobra ng pera na maibulsa. Na sintensyahan din ng guilty ang 4 na iba pang mga kasapakat nito. Usually, yung kanyang mga kaalalay sa loob ng opisina. However, yung lawmaker, yung congressman mismo, Ilocosur Representative Salaknib Baterina, acquitted sa graft and malversation cases as well as in a separate case of direct bribery na 3 milyon. Mansan iniisip natin, teka, kung ito ay public fund, sa madalit sabi, ito'y inaprubahan sa magitan ng isang resolution na isinampa sa Kongreso ng isang sponsor na congressman. In this case, walang iba kundi si Salaknib Baterina. Siya ang nagsampa ng resolution ng panukala funding 35 million kung ito ang halaga para sa probinsya ng Ilocosur. Sa madalit sabi, bakit acquitted? Ang ibig bang sabihin, hindi alam ni Salaknib Baterina na itong kanyang kadil na magsasagawa nitong mga proyektong pang-provinsya na ito ay isang balasubas na mandurugas. Hindi niya ba alam yung ganyan? Wala bang thorough investigation, planning, and etc. etc.? Paano gagastusin? Saan gagastusin? Sinong hahawak nito? Paano ang proseso? Etc. Ako'y nagtataka Bakit may mga congressmen na siyang nagsagawa ng proseso na hindi kasama? Para itong formally Parang formally. Maliwanag sa proseso na isinagawa ng Blue Ribbon Committee ni Dick Gordon ng Senado. Maliwanag. Ilang daang pahina ang findings
ng Senate Blue Ribbon Committee. Nandoon si Michael Yang, nandoon si Lau, nandoon kung sino-sino. Pero yung korte natin, under the Justice Department, hindi kasama, hindi raw, sabi ni Bautista, hindi kasama yan eh. Hindi kasama si Digong eh. Walang matibay na ebidensya laban kay Digong. Di ba? Yun ang problema eh. O sige, message mo naman doon sa mga hindi nabudol. Well, yung mga hindi nabudol, I'm pretty sure pinagtatawanan nyo kami ngayon. Hindi naman. At alam mo yan na isang bagay na meron kami. We welcome. Kasi lahat naman tayo nagkakamali eh. Tsaka minsan, may excuse nabula tayo eh. Aminado naman tayo nabula. Kaya nga nabudol eh. Ginusto mo ba budol? Kita mo na, nabudol eh. Ginusto mo bang mabudol? si parang DU30, nabudol ito ni Xi Jinping eh. Kaya ngayon, alam mo maalala ko lamang ito parang Nixon, tindahan po yan ng mga barbecue, isaw, pork, ear, Betamax, chicken feet. $1. Sabi ni Nixon and Torres. Kaya ala ko palitan eh. Ala ko pare ko palitan eh. Maisingit ko lamang ito nabudol na rin lang ang pinag-uusapan natin. Nung panahon na 6 na taon sa ilalim ni Rodrigo Duterte, ang mga Pilipino grabing nabudol. Naniwala si Rodrigo Duterte sa mga matatamis na kataga ni Xi Jinping. Buti na lamang kapag siya'y nabudol ni Xi Jinping, siya lamang ang apektado eh. Hindi eh. Buong Pilipinas eh. Madakay mo nabudol siya yung advancement ng Pilipino. Unang-una, naging dependyente tayo sa China sa lahat ng economic needs ng Pilipinas. Unang budol yan. Dumepende ang Pilipinas dahil lang kay Rodrigo Duterte sa China. Kaya anong ginamit ni Xi Jinping? Ginamit itong armas laban sa Pilipinas. Anong ginawa ni Xi Jinping una? Hindi namin bibili ng mga saging ninyo riyan. Do you remember that? Dahilan sa sumalungat si Duterte sa issue ng West Philippine Sea. Kaya lumambot si Duterte. Kaya sabi nitong I move. Sabi niya, panahon ni Duterte, walang away ang Pilipinas sa China. Wala nga eh. Kasi lahat na binigay ni Duterte kay Xi Jinping, di walang away. Kaya ngayon, sabi nitong si Joe Biden ng Amerika, maging ng Secretary of State, maging ng Defense Secretary ng Amerika, they are in unison. Sabi nila, US will defend the Philippines and it will be as ironclad. Sa madalit sabi, walang makabubuwag dito. The United States President Joe Biden emphasized his country's ironclad defense commitment to the Philippines. Pagkatapos ito na lumalala ang lagay ng relasyon ng Pilipinas at saka ni Xi Jinping diyan sa West Philippine Sea. Xi Jinping ang binabanggit ko sapagat ito ang leader ng CCP, Chinese Communist Party. Maging ang mga mamamayan ng China ay ungus na, galit na kay Xi Jinping. Sa isang press conference noong isang araw, si Biden ay nagpahayag, US support to the Philippines is ironclad. Yun ang paliwanag. Walang budol dito pare ko eh. Walang budol dito. Yan ay salitang tao. United States President Joe Biden emphasizes his country's ironclad defense commitment with the Philippines following China's incursion in the West Philippine Sea. This after Chinese vessels on Sunday rammed Philippine Navy boats en route for a resupply mission to troops stationed on Ayungin Shoal. In a press conference on Thursday, Biden expresses the U.S.'s support to the Philippines.
Just this past week, the PRC vessels acted dangerously and unlawfully as our Philippine friends conducted a routine resupply mission within their own exclusive economic zone in the South China Sea. I want to be clear. I want to be very clear. The United States defense commitment to the Philippines is ironclad. The United States defense agreement with the Philippines is ironclad. Any attack on the Filipino aircraft vessels or armed forces will invoke our mutual defense treaty with the Philippines. Meanwhile, in a separate joint statement issued Thursday, Biden and Australia Prime Minister Anthony Albanese say it is important for all states to be able to exercise rights and freedom in a manner that is consistent with international law. The two leaders say they strongly oppose destabilizing actions in the South China Sea, including interference with the Philippines' routine maritime operations. Biden and Albanese say they are concerned about China's excessive maritime claims that are inconsistent with international law. They also mentioned the 2016 South China Sea Arbitral Award, saying that it is final and legally binding on the parties in that proceeding. In 2016, the Permanent Court of Arbitration in The Hague declared that the Philippines has the exclusive sovereign rights to the West Philippine Sea, disproving China's sweeping claim. Napakinggan ninyo yun mga kababayan. Just this past week, sabi ni President Joe Biden, I want to be clear. I want to be very clear. The U.S. defense commitment to the Philippines is ironclad. Any attack on the Filipino aircraft, vessels, or armed forces will invoke our mutual defense treaty with the Philippines. Yan ang mga binitawang katagan ni Joe Biden. In fact, yan ay inulit ng Defense Secretary, ng State Secretary ng Amerika. At hindi lamang yan, ang yung US aircraft carrier Ronald Reagan ay nagsagawa nitong nakalipas na ilang oras lamang, ilang araw, flight operation diyan sa silangang bahagi ng Luzon. At ito ay bumisita diyan sa Pilipinas. Ayon na rin sa pahayag ng U.S. Embassy to the Philippines spokesperson Kanishka Gangopadhyay. Ayon sa kanya, hindi lamang ito ang purpose ng pagbisita ng pinakang malaking barkong carrier ng Amerika, kundi ang ipakalat, ipalaganap sa rehiyon ang malaking commitment ng Amerika sa Pilipinas. Alam mo, reading between the lines, kailangan lamang ni Marcos na sabihin, kailangan namin ang tulong mo ng barko na alalayan ng ating mga supply missions doon sa ayungin. Hindi naman basta daw ang Amerika without the verbal or written invitation from the Philippine government. Meron tayong report dito. Pakinggan natin itong pag-uulat na ito bago natin simulan itong ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday A Live. U.S. aircraft carrier holds flight operations off Luzon in a show of force amid rising maritime tensions in the region. Before heading to the Philippines, the USS Ronald Reagan also patrolled the South China Sea, a move that did not sit well with Beijing. In response, I would just say that these visits are part of our alliance. They happen all the time at regular intervals. The visit of the Reagan is a symbol of the partnership and the alliance that we have with the Philippines. Hindi tayo naghahanap ng pagwawagi laban sa China. Pagwawagi para sa Pilipinas ang hinahanap natin. Ginagalang ito ng Estados Unidos, ng Japan, ng Australia, Canada, South Korea, New Zealand, France, at napakarami pang ibang mga bansa, hindi ko naiisa-isahin. So bakit hindi tayo makikialyado sa kanila? Di ba? Isa lang naman ang pinaglalaban natin. The U.S. Coast Guard Fast Response Cutter Frederick Hatch is making a historic 4-day visit to Tacloban City. The ship's visit will involve discussions by Philippine and U.S. Coast Guard officials on mutual capabilities and partnership opportunities. Members of the U.S. Coast Guard also held working meetings with local government officials. The visit is part of the vessel's regular expeditionary patrols in the ongoing Operation Blue Pacific.
Thank you. Maraming salamat. Thank you also kay Rosana Narume. Diyan sa YouTube, sabi niya, good morning, Furel. I'm watching here. Kumusta na lamang daw sa lahat riyan and have a peaceful day to everyone. Thank you. Yan ang kaibigan nating Rosana Narume. Naandyan din siya sa Japan. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Well, ang oras natin mga kapitbahay, 4 na minuto makalipas, ang ganap na alas 11 ng gabi, Philippine Standard Time. 4 na minuto makalipas ang alas 11 ng umaga, Eastern Standard Time, USA. Alas 5:04 ng umaga, diyan sa Hawaii. Samantalang alas 4:04 naman ng hapon, diyan sa London. Alas 6:04 ng gabi sa Kingdom of Saudi Arabia. Alas 8:04 naman ng umaga, diyan sa California. Inside, guro-guro, opinion, Pan Saturday Live. Well, pag-usapan natin itong headline natin ngayong araw na ito sa ating Fun Saturday Live sabagat sa kasalukuyang takbo ng politika, ng liderato sa bansa. Kumbagay maliwanag na halos wala tayong maanag-ag, wala tayong mahagilap, wala tayong makapa na nangingintab na oposisyon sa kasalukuyang pananalanta sa bansa. Kung pakikinggan at panonoodin ninyo yung mga vloggers on between of the two sides, vlogger ng mga Dutertes, vloggers ng mga Marcoses, diyan lang maaamoy na ninyo ang umaalingasaw. We are at the midst of a choice between two evils. Wala tayong mapagpilian, kaya tuloy namimiss ko si Cardinal Sin. Namimiss ko si Cardinal Sin. The unifying spirit behind the EDSA People Power. Wala ngayon Naalala ko tuloy si Cardinal Sin. Sapagat sa ngayon, masaklap na tanggapin natin mga kababayan, and it is very, very sad reality. Sa kasalukuyan, wala tayong choice. It is only a choice between two evils. Hanggang mas nakararami, majority, ang mga bulag, ang mga pepe, ang mga bingi sa atin. And then tulungan pa ng Smartmatic at saka ni Xi Jinping, malayong makaahon tayo sa kahirapan. Mananatili tayo sa a kilo of rice and a can of Ligo. Hindi libo. 1 kilo ng bigas, 1 lata ng Ligo. Masaklap. Yun ang resulta kapag tayo'y namimili lamang sa dalawang mga hindi anghel sa mga mamamayang mga Pilipino. Naalala ninyo mga kababayan, itong mga nakalipas lamang na mga araw natin, mga buwan, mga linggo. Ano ang sabi nitong presidente ng ating mga samahan ng mga mangangalakal? Mr. Yulo. I think to answer your question, Rico, maybe we can go back to recent history when the Priority Development Assistance Fund, or the PDAF, blew up, and many people, congressmen and senators, ended up accused and in jail. So the question is, why and how did the Priority Development Assistance Fund, or PDAF, even come into being? That is the answer to your question. So in effect, I think we can all say that Congress, Senate, they're not doing their jobs. They are not doing their job.
Hindi sila gumagawa ng City kanilang government's trabaho. annual Pakinggan confidential natin. expenses ballooned from 144 million pesos in Davao 2016 City. to 460 million pesos when Mayor Vice Sara President Sara Duterte was the city's mayor. Documents show the local government had set aside 144 million pesos for confidential expenses in 2016, which was approved under the mayorship of Rodrigo Duterte. During Sara's administration in 2017, Davao City's confidential expenses more than doubled to 293 million pesos. In 2018, it increased again to 420 million pesos and grew again in 2019 to 460 million pesos. It remained fixed at that amount for the years 2020, 2021, and 2022. Based on its financial records appended to an annual audit report, Davao City's local government had 2.69 billion pesos in confidential expenses from 2016 to 2022. Hindi mo pwedeng salungatin yan. Anak yan ng dating presidente, vice-presidente ninyo ngayon yan. Oras na inyong salungatin ang kanyang mga pagnanasa, even at this current position as vice president. Naalala ninyo yung confidential at saka intelligence fund? Nung inalis sa kanyang kanlungan, naghuramentado ang inyong vice-presidente. Hindi lamang ang inyong vice-presidente, ngayon, mismong ang dating presidente, ang kanyang tatay, ang naghuhuramentado. Bakit? Sabagat kahit siya'y vice-presidente, kailangang meron siya na confidential and intelligence fund. Bakit? Sabagat kailangan ito upang patayin kayo. Patayin kayo. Kayong mga komunista. Kayong mga sumasalungat kay Sara ay mga komunista. Makinig kayo sa lahat ng sinasabi sa palibot ninyo at tandaan ninyo kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kita mo? Kung Tatay sino yan, tatay. ang kumukontra Ang sa tunog. kapayapaan ay kalaban ng bayan. Whether it is combating terrorism, tackling organized crime, or safeguarding the integrity of our nation, these funds enable our law enforcement agencies and intelligence bodies, as well as other national government agencies, and equally important local government units to protect our citizens effectively. We cannot cap the importance of protecting our citizens based on arbitrary timeframes. Vice-presidente lang yan, ha? Ang tingin niya siya ang tatay, eh. Ang tingin niya siya ang presidente. Walang respeto sa presidente ng Pilipinas. Bakit? Nabibilang din siya sa angkan kasi ng mga oligarchy. Nabibilang din siya sa angkan ng mga dynasties. Ang kanyang tingin sa sarili, siya pa rin ay nangunguna sa pagpapasimuno ng kung ano ang kailangan takbuhin ng gobyerno. Ang sino mang sasalungat sa kanya ay kalaban ng bayan. Namamayagpag. Katunayan, sabi ko na nga kanina, sa kanyang sa depensa para sa kanya, ang tatay nito araw-araw minumura ang kasalukuyang pamamahala ni Bongbong Marcos. Minumura araw-araw ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kaya lamang, kagaya ng kasabihan ng mga matatanda, pag ikaw ay nanduro sa iba, pag nanduro ka sa iba, tatlo sa mga daliri mo nakatutok sa iyo. And that is true sa pamilya ng mga Duterte. Pakinggan ninyo itong balita na ito. Base sa mga certified true pakinggan copies ninyo. ng mga titulo na opisyal na ni-request ng ABS-CBN News sa Land Registration Authority hinggil sa pahayag ni Senador Antonio Trillanes na mga bahay at lupain ni Presidential Candidate Rodrigo Duterte at kanyang pamilya. Kumpirmadong nasa mga Duterte nakapangalan ang marami dito. Ang isa dito ay ang nasa loob ng compound na ito na townhouse sa San Juan City na nakapangalan sa anak ni Digong na si Sebastian. Pero kapansin-pansin na nasa pag-aari na ito ni Sebastian nung siya ay 14 anyos pa lamang.
Si Sara, meron namang condominium na may laking 125 square meters sa Quezon City. Nakalista si Sara noon bilang single. Inday has a business, several businesses actually. They are entitled to live and maybe live comfortably in this life. Meron ding lupain sina Sara at kanyang asawa sa Parañaque at 10,000 square meters na lupain o 1 hektarya sa Toril, Davao City na nabili noong 2011. 2,000 square meters na lupa sa Santo Niño, Babac, Davao na nakapangalan na kay Sara noong pang 1999. Bahagi din ito ng mga dokumento na binunyag ni Senador Antonio Trillanes. It shatters yung pagpapanggap na siya ay simpleng tao, na simpleng pamumuhay. Kasi kung may higit 40 ka na mga lupain at hindi naman ito low-cost housing, ano ka? Talagang mayaman ka. Meron ding 1 hektaryang lupain si Paulo Duterte doon din sa Toril, Davao City at mahigit na 1,660 square meters na lupa sa Barangay Gianga sa Davao City. Ayon kay Duterte, marami din sa kanyang ari-arian ay bigay sa kanya ni Pastor Apollo Quiboloy na pinuno ng isang malaking religious group sa Mindanao. Sir, i-admit niyo po dun sa show ni Pastor Quiboloy that you accepted properties and cars from him. Yes. When I was a prosecutor, tinutulungan ko na yan siya. Pero hindi lamang ang mga mararangyang ari-arian ang pinabato ngayon kay Duterte, kung hindi pati ang kanyang ugnayan sa CPP-NPA. Sa katunayan, ayon kay Trillanes, malapit sina Joma Sison ng Communist Party of the Philippines at si Duterte. Inamin ito ni Peter Lavinia, isang malapit na advisor ni Duterte. Joma Sison ay naging teacher niya sa college, so magkakilala sila. At winelcome pa ni Digong ang mga komunistang rebelde nang pumasok ito sa Davao City sa burol ng NPA leader na si Commander Parago. Henry Omaga Diaz, ABS-CBN News. Thank you, Henry. Maraming salamat. Tingnan ninyo Yan ang ilan lamang na mga bahagi ng kasalukuyang mga dinastiya sa Pilipinas. 6 na taon sa ilalim ni Rodrigo Duterte. Na hanggang ngayon, nais pa ring manguyabyab sa lipunan ng mga Pilipino. At kanyang ipinagdidiin ang kailangan ni Sara Duterte ang Intelligence and Confidential Fund sapagat gagamitin niya ito. Pakinggan Ang problema lang, itong nag-criticize sa kanya yung mga tao na kalaban natin. At dapat naman, kasi yung Intelligence Fund ni Inday is really geared towards the Filipino, to kill you. Kita na ninyo. Maswerte ka. Kasi kung mabalik ako sa gobyerno, patay kayong lahat. Tatapusin ko na lang talaga kayo. Kung ayaw ninyong mamatay ng sakit, hindi pagbabarilin ko na lang kayo. Nakita ninyo? Yan ang inyong naging presidente. Yun ang inyong naging presidente na pinangangalandakan pa na siya'y kayang-kayang pumatay. Kayang-kaya niyang pumatay ng tao. Siya mismo may katagayan. I killed about 3 of them because there were 3 of them. Kita na ninyo? I didn't really know how many bullets from my gun went to inside their bodies, but it happened. And I said I cannot lie about it because, but if it means killing people. But I must admit that a third of the killings really happened during police encounters. And I know it because I'm not trying to pull my own chair. But in Davao, I used to do it personally. Just to show to the guys that if I can do it, why can't you? Nagkulang sila sa kwenta. Medyo mga 1,700. Yun daw ang bilang ng kanyang mga napatay. Yun ang inyong dating presidente, mga kababayan ko. Proud ba tayo? Pinagmamalaki ba natin ang ganyang uri ng liderato sa bansa? 6 na taon sa ilalim ni Rodrigo Duterte. Anong nakuha natin riyan sa panahon na yan? Pagdarahop ng mga kababayang mga Pilipino.
paghihirap ng mga kababayang mga Pilipino. 72% ng ating mga mamamayan ay nasa average and below average level of living. 2.6 million families of the 5.6 million families in the Philippines. Ang pamilya natin sa sa Pilipinas ay 25 million lamang. 25 million Filipino families or 110 million people sa Pilipinas. Dito po ay 2.5, 2.6 million families sa Pilipinas ang puwersahan na nagugutom. Puwersahan na nagugutom sa panahon ni Duterte. Sa panahon ng 6 na taon na panunungkulan ni Duterte. Bakit? Sabagat iisa lamang ang pinanggagalingan ng resources ng Pilipinas sa mga importasyon, sa mga cooperation ng economic businesses. Isa lamang pinanggagalingan sa panahon ni Duterte, ang China. Kaya sakal ang mga Pilipino sa leeg ni Xi Jinping because of that. Maging yung tinatawag na official development assistance ng mga gobyerno para sa gobyernong Filipino, especially at the time of the pandemic caused by China. Ang Pilipinas tinalikuran ng European Union, tinalikuran ng Amerika, tinalikuran even by the Asian countries sa takot nilang masaling si Xi Jinping. O kaya dahilan sa ang Pilipinas bulag, pepe at bingi sa mga tulong na ito sa ilalim ng official development assistance ng mga bansa na ito. Bakit? Sabagat si Duterte halos ay nakaluhod na sumasabay patungo sa Beijing sa China, makipagkita lamang kay Xi Jinping. Binudol naman si Rodrigo Duterte ni Xi Jinping sa pangako nitong $25 billion na mga assistance and deals, etc. Wala pang 1 bilyon ang nakarating sa Pilipinas. Not even 1% of the total commitments ng China nakarating sa Pilipinas. Yun ang panahon ni Rodrigo Duterte. Na ngayon ay naaalsa pati sa kanyang upuan sa pagbanat sa kasalukuyang gobyerno. Binabanatan niya ang kasalukuyang gobyerno sapagkat isa lamang ang dahilan, inalis ng Kongreso ang Confidential Intelligence Fund sa mga lamesa ng Vice Presidente at ng Department of Education. Yun lamang. Kaya anong sabi ni Duterte, ipapapatay niya itong mga rotten congressmen. Mga atake ito. Pakinggan ninyo ang mga atake na ito ni Rodrigo Duterte sa kasalukuyang administrasyon. Sabagat hindi lamang ito atake, kundi ito ay pagpapahiging sa taong bayan na si Duterte ang bago ninyong oposisyon. Ang bagong oposisyon ninyo ay pinahihiging nasa pamumuno ni Rodrigo Duterte. Pakinggan ninyo ang kanyang makabanat. Hindi lang confidential fund. Ikaw, Franz, kayo nga komunista dyan sa Congress. Yung mga left. How did you spend the money all this year? Do not make yourselves an exception. Ako, Presidente, open. Ang intelligence fund, binili ko, pinapatay ko lahat. Kaya ganun ang Davao. Kita na niya. Yung mga kasama ninyo, pinatigok ko talaga. Yun ang totoo. Ang gusto ninyong malaman?
Pati office of the president. Aha. How much are you spending? Make COA the guardian of the people's money. Open up everything including yours, kayong taga-COA. Kasi kung mag-audit kayo minsan, tapos may nakita kayo mali, binibigyan kayo, tumatanggap kayo, at pinapalusotin nyo. So patake kayo, and I will demand the COA. Pakinggan ninyo, Because if the COA will not do it, pakinggan ninyo maigi. then I am asking the Filipino, everybody, every soldier, every policeman, every farmer, to demand para malaman natin once and for all kung sino ang nagwawaldas ng pera sa Pilipinas. Tinig ni Rodrigo Duterte yan, ha? Ang santo ng nakalipas na 6 na taon sa Pilipinas. Napakinggan ninyo una yung report ni Henry Umaga Diaz, kumpirmado na 41 mga properties nito simula nang naupo sa gobyerno si Rodrigo Duterte ang naipon nito. Bilang alkalde ng Davao hanggang sa panahon na siya naging presidente. Ang kanyang koneksyon sa New People's Army at saka ang mga deposito sa bangko, sabi ni Antonio Trillanes. Sabi ni Antonio Trillanes just the other day, hawak niya pa yung lahat ng mga bank transaction documents. Hawak niya, tangan niya. When the time comes na ang ICC, International Criminal Court, ay payagan na ni Marcos na pumasok ng Pilipinas at magsimula ng investigasyon, that's the start of hell in the life of Duterte. Hindi lamang si Duterte, Sara Duterte kasama riyan, Ronald Bato de la Rosa kasama riyan, Bongo kasama riyan. Binabato niya ang lahat ng mga naranasan niya, remember that. Sasabihin niya yan mamaya. Ibinabato niya sa kasalukuyang gobyerno ang kanyang mga maaring hindi lamang naranasan, nakita, kundi nagawa rin niya sa kanyang panunungkulang panahon sa loob ng 6 na taon sa Malacanang. Pakinggan natin ulit. Rodrigo Duterte. Totoo yan, kayong mga taga-Maynila, kayong mga congressman yan, mga senador. Putang ina. Kayo ang maraming ano yung asking? Mag-liquidation tayo and you will find out what is the most rotten institution dito. You will find out it's Congress. Walang limit ang ano nila dyan. Yung pork barrel, pati yan si Romualdez. He's wallowing. This Romualdez, speaker, yan ang sige bigay ng mga congressman, pinabusog nila lahat. Pero sabi ko, mag-audit tayo. Because the speaker is... Andali. Naalala ko lang sandali, Mr. Rodrigo Duterte. Sandali lamang. Naalala ko tuloy yung galing mismo sa mga labi mo yung sinabi, yung mga pulis ko yan, mga sundalo ko yan, pinalalamong ko yan ng pera. Kaya anong sabi ni Rodrigo Duterte ngayon dito? Galing ako riyan Pakinggan natin. Poised to be or to run for president. Well and good. Gusto ko ikaw ang mapresidente. Kasi noon kaibigan kita, wala pa yan si Marcos, nakakampanya pa. May parang sinasabi ka na gusto mo. Sabi ko, okay. Pero tuluyan ko na, ikaw na, Romualdez. Pero maghigi ako ng audit. Kung hindi ibigay sa atin yan, I will ask everybody. Ito na ulit. From the farmer to the businessman, to the church people, every Filipino, to every soldier. Sandali. To the church people. Hindi ba minumura mo kami?
Hindi ba minumura mo ang aming pananampalataya, Mr. Rodrigo Duterte? Who is this stupid God? Di ba sabi mo? Ipapapatay ko yung bishop na yan. Di ba sinabi mo yan? Yun ngayon, nananawagan siya na magkaroon ng people power laban sa kasalukuyang administrasyon. And policeman. Binabayaran ko yung mga policeman yan sinusubukan ko ng pera yung mga pulis ko na yan Mga sundalo ko yan Hindi ba, Mr. That Ex-President? we all demand that we open the liquidation para malaman rin namin kung paano ninyo winaldas ang pera namin. Alam mo kung ako dito kay Martin Romualdez, I am not siding with anybody. Sabi ko na nga kanina, this is a war between two evils. Wala tayong tunay na oposisyon sa kasalukuyan. Sad to say that. Gera ito ng mandarambong laban sa isang mandarambong. Hindi ako kumakampi kahit kanino rito. Pero, paano kalako ito sa Kongreso? Para mapatunayan ng taong bayan na kayo ay hindi balasubas. I-call ninyo yung panawagan ni Rodrigo Duterte. Sa ilalim ng COA, pati na yung mga intelligence and confidential fund, hindi lamang ng kasalukuyang administrasyon, kundi yung nakalipas na administrasyon ni Rodrigo Duterte. Ibulatlat natin ito, dyan lamang maaamoy, malalaman, makikita ng taong bayan, black and white, kung totoong malinis nga ang nakalipas na 6 na taon ni Rodrigo Duterte. I-call ninyo, tatanggapin ninyo yung hamon ni Rodrigo Duterte. Kowa, trabaho na. Pero kailangan magpasa ng isang batas o kaya resolusyon ng Kongreso na ang COA kailangang isailalim ng auditing lahat ng sangay ng gobyerno from the time of Rodrigo Duterte in 2016 sa national government. At simula nang maging alkalde si Rodrigo Duterte sa mga local governments natin, particular dito sa mga pamilya nitong dalawa, Rodrigo Duterte at saka Marcos, para magkaalaman na ng husto. Tanggapin ninyo ang hamon sabagat nananawagan si Rodrigo Duterte ng disobedience, people's disobedience. Meron pang panawagan siya. Huwag kayong magbayad ng buwis. To know the truth of where the money went or where the money goes is to open the books at makikita at each and every congressman kung magkano. And you will see there that hindi yan tabla, ma'am. I will just tell the people, do not pay your taxes until Congress makes it public. Huwag na kayo mag-file ng taxes. Kita na ninyo. Sabihin mo muna sa Congress, pagbayad kami ng taxes, make it public kung saan ang pera namin. At magkano ang nakukuha ninyo. It's not a threat. It's a legal demand. Let me know where my money went or how it was spent. Then I will pay my taxes again this year. Without informing me kung ninanakaw ba ninyo o short change kami o baka ang binigay naming peso, ginawa lang ninyo 50 ang ginastos ninyo, yung 50 kinurakot ninyo, kalokohan yan. It's a give and take. It's a legal demand. It is not an unlawful demand. Kita na ninyo. Hinahamon kayo ni Rodrigo Duterte, huwag kayong magbayad ng buwis. Hilingin ninyo sa Kongreso, ilantad ang kanilang mga expenses, ang kanilang mga ginastos, ang kanilang mga tinanggap na pera.
Tanggapin ninyo, Kongreso. Mr. Romualdez, Mr. Marcos, tanggapin ninyo. Pero simulan natin sa panahon ng kanyang panunungkulan from the time na siya naging alkalde sa Davao in aid para tulungan na rin ang International Criminal Court. Papasukin natin, Mr. Marcos, sa Pilipinas. One way na malaman ni Juan de la Cruz kung sino ang mga balasubas talaga sa gobyerno. Huwag kayong magpadala sa takot, Mr. BBM, na baka na naman umusbong na naman yung pananakot sa inyo nung kayo ay tumatakbo bilang presidente ng Pilipinas. Pakinggan mo ito. Been a presidential candidate na nag-cocaine. Kita na ninyo. May kandidato tayo na nagko-cocaine yan. Kaya ako nagtaka ako, anong nagawa yung tao niya? What contribution has he made pala sa Pilipinas? Magtanong lang ako sa inyo, ano ang ginawa niyan? Mr. Marcos, sir. Nagdadroga yan ng cocaine ang tirada niya. Itong anak ng mga mayaman, lahat dito sa Manila, o sa Davao. Isang grupo yan. Tirada niya ng cocaine. Nakita na ninyo. And he is a very weak leader. Yan ang tinig ni Mr. Rodrigo Duterte sa kasagsagan ng eleksyon noong 2022. Pero Mr. BBM, huwag nating pabayaan itong mga ganitong uri ng mga retorika na mauwi sa buhangin, mauwi sa alapaap. Forget it. Huwag ganyan. Merong karing alas. At ito ang pagkakataon na ang taong bayan mismo ang mabenefisyuhan ng away ninyong ito. Ang isang susi na nasa palad mo ngayon sa kalagitnaan ng mga pagbibintang na ito ni Rodrigo Duterte, nasa sayo. Susi ng International Criminal Court. Mga pagpatay, napakinggan naman ninyo yung mga boses mismo ni Rodrigo Duterte, I kill. Hindi lamang 3, I don't know how many bullets entered into his body, but I kill. Aaminin ko yun ay panahon ng pagkampanya sa droga. DDS. Duterte Death Squad. Panahon pa ng alkalde ng Davao yan hanggang sa Maynila. Talagang I do it myself to show to my soldiers that I can do it. If I can do it, why can't they? Rodrigo Duterte. Well, of course, yaang mga retorika na yan lumabas ngayon dahilan sa kanyang galit kay Marcos. Ginagamit lang nilang target shooting si Martin Romualdez sa bakit hindi nila maidiretso yung kanilang Armalite sa Malacanang. Martin Romualdez ang kanilang target shooting. Ang kanilang sangkalan, Intelligence and Confidential Fund. Na ipinagkait sa kanyang minamahal na anak na babae, Sara Duterte. The most extravagant public official in the country ever. Naalala ko tuloy, magkano ito? Lahat-lahat, 2.6 billion. Documents show that the Davao City government has spent 2.6 billion from confidential fund over the past 7 years of Sara Duterte. 2.6 billion. Not an angel. Hindi po ito anghel. Davao City government annual confidential expenses from 144 million in 2016 yearly
to 460 million yearly. Sara Duterte, Mayor of Davao City. 144 sinimulan niya. Taon-taon from 2017 to hanggang umalis siya noong 2022, 460. Lahat-lahat ang ginastos niya, I don't know kung saan napunta. Kung nakadeposito ba sa bangko ito o kaya ginastos 2.6 billion. Sara Duterte. Sanhi ng pagka-alboroto ni Rodrigo Duterte ngayon na humihingi siya ng people power. Huwag kayong magbayad ng buwis. Sara Duterte. Spending spree in Davao. Sabi nga nitong mga reporters ang City of Manila gumagastos lamang ng 120 million. 2021-2022. 120 million. City of Manila, the crown city of the Philippines, as against 460 million Davao City. Makati, the second wealthiest among the cities of the Philippines. Ang budget nila, 240 million a year lamang. Davao, 460 million. Quezon City, pinakang mayaman na lungsod sa Pilipinas. Ang gastos nila umaabot lamang ng 100 million hanggang nitong huli 2022, 75 million as against 460 million sa Davao City. Yun mga kababayan ko, ang mga anghel ng Davao. Nagkaroon ng pagkakataong maging presidente ng Pilipinas, isinadlak ang Pilipinas sa kahirapan. Napilitan na maging mahirap, hindi makakain, 2.5 milyong pamilya sa bansa. Panahon ni Rodrigo Duterte. Ngayon, ito pong mga buladas na ito ni Mr. Rodrigo Duterte laban sa administrasyon ay mas mapanganib sa taong bayan. Very dangerous sa taong bayan dahilan po sa kampon ng mga ito. Yan ay hindi lamang sa kampon ng mga ito locally dyan sa Pilipinas, kundi sa kampon ito sa tulong ng Chinese Communist Party sa kanilang Communications Bureau ng China. Ano ang tinutukoy ko riyan? Well, pareho silang may impleyo nito Ito yung tinatawag natin dyan na mga trolls. Meron silang mga sakahan ng mga ganitong uri ng mga mandarambong din. Mga trolls, ang tawag nila sa internet, troll farmers. Masaklap nito sapagat ang mga ginagamit nitong mga ito, not necessarily sa kampo ni Duterte, kundi maging sa kampo ni Marcos. Tandaan ninyo mga kababayan, nabuhay ang troll noong 2016. 2015 nagsimulang bumuo ng troll ang kampo ni Mr. Rodrigo Duterte. And then Bongbong Marcos followed in 2016. Natatandaan ninyo, may mga kumalat pa mga literatur yan na grupo ng mga Duterte trolls. Ang masaklap nito mga kababayan, sapagat itong paggamit nitong mga politiko natin sa mga trolls na ito, ay hindi patungo sa positibong epekto ng kabuhayan ng mga Pilipino, kundi disinformation ang main source of income nitong mga trolls na ito. Ayon po sa pananaliksik natin ang Pilipinas, the most active social media users in the world. Sa madaling sabi, anuman ang i-click ninyo sa computer, sa inyong mga iPhone, cellphones, ang Pilipinas ang numero 1 rito. Ang Filipino ay gumagamit ng simulang 4 na oras hanggang 15 oras every day
length of time na ang mga Pilipino kumukonsumo ng pagbutingting ng kanilang mga iPhones. 50% rito ay mga nakatuon sa mga marites. 50% ng mga tumutugaygay ng mga nandiyan sa inyong mga cellphones, mga iPhones, 50% dyan nakatuon sa mga chismis, either sa mga personalities o kaya sa politika. Kaya bakit hindi ganahan itong mga trollers natin, mga vloggers natin? Ayon sa mga pananaliksik, $1,500 pare ko ang kinikita nitong mga aktibo na mga trollers, mga vloggers diyan sa internet, social media, Facebook, YouTube. $1,500 average doon sa mga trolls na tumatrabaho ng full-time sa mga troll farms diyan sa Pilipinas. Ngayon, yung mga average, yung mga nakikisingkaw, hindi na masama. Kikita ka ng magkano ito? $1,000? $500 a month? Nakikisingkaw ka lamang, nakikiayon ka lamang doon sa mga sinabi ni na kung sino-sino, ni nasasot na yan. Nakisingkaw ka. Yung kanyang sinabi ay sinakyan mo at i-broadcast mo sa iyong mga subscribers. 500, hindi na masama. $1 yan. Hindi ba? Kaya yung Facebook, naalala ninyo several months and weeks ago and years ago, nung huli lamang 500 na mga accounts at mga grupo ang tinanggal ng Facebook dahilan sa disinformation, misinformation. Masasabi ba natin, masisisi ba natin itong mga trolls na ito? Pakinggan niyo itong isang tinig ng isang troll na in-interview ng China News Agency sa Singapore. Pakinggan ninyo maigi ang kanyang sinabi. Hinamon pa, eto'y mabubuhay ba ninyo ang aking pamilya kung hindi ako makikisingkaw dito sa mga vloggers na nagkakalat ng disinformation and misinformation sa mga Pilipino. Brandon is in his 30s and he's a part-time influencer who's the main breadwinner in his family. He used to work in the television entertainment industry, where he sharpened his skills in producing attention-grabbing video content. Walang problema sa akin yan kahit tawagin akong online trolls as long as kumita ako. Walang problema. Binago lamang ho yung boses noon. Brandon has a full-time job, but his employers are unaware of what he does to earn additional income. Unang-una, alam kong mali. Tatanggapin kong mali. Tatanggapin kong mali. May kailangan akong buhayin, may kailangan akong suportahan na pamilya ko. So, kailangan kong tanggapin ito para to be able to survive. At alam ko naman sa sarili ko, hindi lang ako ang gumagawa nito. Napakarami. Marami. He and his friends used to produce videos with no political content. They made some money from their original content, but realized that they could earn attractive additional pay by creating and sharing disinformation for politicians, hoping to sway the public's opinion. Kasi maganda yung kita eh. He reveals that it's become a common practice for politicians to hire social media influencers to create and spread disinformation. Actually, marami akong kakilalang mga vloggers na talagang garapalan talaga. Aray. Garapalan talaga. So ngayon, marami talagang lumalabas na mga vloggers na talagang sumusuporta sa mga kanya-kanyang kandidato. At marami ring mga politiko na gumagamit ng mga vloggers or ng mga YouTubers para i-promote kung ano yung meron sila. Ganon. Ganon talaga.
Kita na ninyo? Ganon talaga eh. Gumagamit ng mga vloggers. Now, dito po sa nanghihikayat ng disobedience sa kasalukuyang gobyerno, Mr. Rodrigo Duterte, ano ang role nito dito sa mga vloggers? Sabi ko na nga, nung ito'y pumasok sa politika national, kinalap nito ang mga pangunahing mga vloggers diyan sa bansa. 2015. And then 2016, New York Times ang may lathala nito. Sabi ng New York Times, ang Pilipinas ay ang tinatawag nilang patient zero. Pasyente numero 1 sa daigdig sa global disinformation epidemic. New York Times yan, ha? Noong 2022, last year. Bakit sinabi na numero 1 patay ang mga Pilipino sa disinformation pandemic or epidemic? Bakit? Bakit ginagamit ito ng top highest position in the land? Presidente flooded Facebook with false news about his opponents. New York Times may sabi niya. Pero si Mr. Marcos gumamit din sa kanyang kampanya labang kay Leni Robredo ang kanilang false narrative sa panig ni Bongbong Marcos na dinaya siya na ang Smartmatic ay kanyang instrumento sa bandaraya. A false narrative, sabi ng New York Times. Sustained campaign labang kay Leni Robredo from 2016 hanggang natapos ang kanyang pwesto noong 2022, relentlessly, walang humpay, walang tigil, ang paggamit ni Bongbong Marcos sa kanyang mga trolls labang kay Leni Robredo in preparasyon sa 2022 elections. Kaya parehong gumagamit itong dalawa na ito. Between two evils ang pinag-uusapan natin eh. Si Duterte, gumagastos ito from $200,000 US dollars. That is about how much? 10 million pesos. Taon-taon, budget ni Rodrigo Duterte sa kanyang mga troll farmers para lamang ipalaganap ang anumang kanyang sabihin. From the base core of 500 cyber trolls, ang kanyang pinakang team, kumbaga, ni Rodrigo Duterte, 500 ito. Under the time sa ilalim ng pamamahala na Nick Gabunada. Gabunada ba yung apelyido ni Nick? Gabunada. Nick Gabunada. Siya ang namuno doon sa mga trolls and legitimate media practitioners. Dating account executive ito ng ABS-CBN si Nick Gabunada. Pagkatapos nagtayo ng kanyang sariling agency. Tapos bumuo ng trolls na tumulong kay Rodrigo Duterte. 500 katao ang kanyang base core. From that group, anumang press release na galing sa opisina ng Presidential Communications Office. Galing sa Presidential Communications Office. Ipapasa dito sa vloggers, ipapasa naman sa kanyang mga farmers. Magkakanong kinikita ng mga ito? Kita naman ninyo si, sino yun, yung babae? 2 milyon isang buwan noon. Hanggang naging government head. Oh, di ba? Binigyan. Simula sa kanyang pasayaw-sayaw, naging trollers, naging government executive ang pinutukan ng kasayahan. Yun ang kasaysayan. Ngayon, si Mr. Rodrigo Duterte, ala na tayong oras kasi.
nananawagan ng mass movement disobedience sa gobyerno. Mr. Marcos, as I've said, nasa kamay mo ngayon ang last card eh. Nasa kamay mo yung last card. Yung mga vloggers ni Sara Duterte, ni Rodrigo Duterte, bumabanat ito sa magitan ng mga loopholes ng First Lady mo, si Liza Araneta. Isinasangkot sa mga smuggling ng mga agricultural products. Isinasangkot sa pangalan ni Michael Yang. Kini-question nila bakit itinago mo ang pangalan ni Michael Yang bilang mga emisaryo ng Pilipinas sa China. 3 mga pangalan, 2 lamang dito ang iyong binanggit. Maynard Mu, sino pa ba itong mga pangalan na ito? 3 na inappoint ni BBM, ni Bongbong Marcos, bilang mga emisaryo ng Pilipinas sa mainland China. Pero dahilan sa pagkakasangkot sa pangalan ng isa rito sa mga anomalya na nabuyang-yang ang pangalan sa Kongreso sa hearing, tinago ng Malacanang ang appointment nito. Asan ba yung mga pangalan nitong mga ito? 3 yan eh. Ang isa rito, itong si Ngu, naalala ko lang ang pangalan, Maynard Ngu, at saka, asa na ba yung mga pangalan nito? Maynard Ngu, number 1. Number 2, Michael Ma. Ito yung itinatago pala eh. Michael Ma. At saka Benito Techico. Benito Techico. Mga ito'y mga special envoy ng Marcos government sa mainland China. Ang itinatagong pangalan ay itong pangalan ni Michael Ma na nasangkot sa mga smuggling ng agricultural products na associate naman ni Liza Araneta. Yun ang mga pangunahing mga issues na dinadala ngayon ng Rodrigo Duterte Vloggers Group. Naalala ninyo, muntik na silang magtatag ng kanilang Malacanang press corps ng mga vloggers ni Rodrigo Duterte sa ilalim ni Sara Duterte. Remember si Tricia? Remember si sino yun? Yung natanggal. Nakampo ng mga Duterte na naalis. Ngayon, ito ang focus nitong mga vloggers na ito. Kaya sabi ko na nga, to end the issue, mga kababayan, si Marcos, sabi ko na nga, this is a quarrel between 2 evils. Kung ang pag-uusapan ang huling baraha, ang huling kartada, nasa kamay ni Mr. Marcos. Una, ang alas ni Marcos nasa sa ICC. Busalan mo ang bibig ni Rodrigo Duterte sa mamagitan ng International Criminal Court. First move, allow the ICC to enter the country, conduct a thorough investigation, and finally file a case against the former President of the Republic of the Philippines, Rodrigo Duterte. Inside, Kuro-Kuro, Opinion, and Saturday Live. Masaklap sa mga Pilipino. Wala tayo mapagpipilian eh. Patay na si Cardinal Sine. Meron bang at least cardinal man lamang, kung hindi cardinal, arsobispo man lamang, nakapitap-pitaga na pwedeng sundin ng mga mamamayang Pilipino upang magkaroon ng tunay na oposisyon? Huwag nating payagan ng isang evil na maging oposisyon ng isa pang evil. Juan, Saturday Live. Saturday Live.
Bato-bato sa langit ang tamaan ay huwag sanang magagalit. Bato-bato sa langit, kung kayo'y magalit, ubod kayo ng pangit. Kahit na ninyo. Ang pangalawa pong ahas ni BBM, hindi pala ahas, mali. Tama na, Manay, tama na muna. Tama na, Manay. Tahimik muna. There you. Meron pa. Meron pa pala eh. Sabi ni Curata Leonor, tama na, Manay. Tahimik muna. Tubig. There you are. Sabi ni Curata Leonor, ang pangalawang alas ni BBM ay si former Leila de Lima. Mantakan mo, alam mo, dyan mo makita sa personahe ni Leila de Lima, Maring Leonor Curata. Sa personahe ni Leila de Lima, makikita ninyo ang injustice, kawalan ng hustisya dyan sa Pilipinas. Kaya wag nating ipangalandakan na ang Pilipino ay malaya, no? Hanggang hindi kayo nakapagluluk-luk ng isang tunay na makabayang Pilipino for the people, of the people, and of the people. Wala hong laya. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Sabi ni paring Nixon ng Torres, noong panahon ni Digong, pagkalabang ka ng gobyerno at magsabi ka ng na hinihikayat ng isang pang people power, isa pang people power, pahuhuli ka niya. Pero pag sila na ang nagsabi death, dead ma sila. Sabi ni paring Nixon ng Torres, totoo yan pare ko eh. Oo, yung mga sundalo ko, mga pulis ko, turuan ko lang yan eh. Ikaw, komunista ka, ikaw droga ka, patay ka. Di ba? Patay ka pare ko eh. Si Mocha Uson, there you are. Mocha Uson ang sinasabi ko kanina. Matangay mo, Mocha Uson. 2 milyon, 5 milyon kinikita nito. Buwan-buwan. Pagkatapos para maging legal yung kita, ginawa siyang official ng gobyerno. Yan ang kapalaran. Sabi ni Andre Yanga, ito? Kayo na magbasa ng sinabi ni parang Andre. Oo. At saka yun, sinabi rin ni parang Junjun Ming Kabayo, kayo na lang magbasa ha. Hindi ko nababanggitin ito. Maraming mga Pilipinong what a shame. Sabi ni paring Andre Yanga, ang magnanakaw ay galit sa kapwa magnanakaw. Sabi ni paring Jundity Valencia. Imburnal ang bunganga kung ano ang pinagsasabi, wala namang ginagawang maganda. Sabi ni paring Junior Dale. Grabe sa kawalang hiyaan si Duterte. Kaya kawawa ang ating mga kababayan sa Pilipinas, kailangan nang papasukin ang ICC sa ating bansa. Sabi ni Maring Leonor Curata. Good morning, Fiorel. Been a long time. Sabi ni Juju Kunol. Yes, it is true. Medyo matagal tayong hindi nagkahandahan, Jo. Huwag kang mag-alala. Nandito sa aking tangan-tangan ko itong ilang mga public service na kinuha ko sa iyong mga messaging Kay parang Leandro Lachica for Commissioner at saka yung Golden Years. Mamaya, bu-broadcast natin yan, Marikoy. Maring Juju Kunol. Sabi ni Bait Venturina, ang laki ng sapak sa ulo ng mag-amang yaan. Referring to Rodrigo Duterte at Sara Duterte. Ayun. Yun ang mga kaibigan natin riyan, ano ha? Yun ang mga kaibigan natin diyan. Ngayon, kung kayo ay emosyonal na nadadala ng ating mga inihahayag dito, baka na-high blood tayo mga kapitbahay,
ingat lamang. Kung na-high blood kayo, baka tumataas ang presyon natin riyan, may mga gamot tayong kailangan Hindi lamang kailangan gamot, kundi may mga posisyon, may mga galaw tayo na dapat gawin para yung ating mga alta presyon, especially kung kayo'y diabetes, yung sugar spike, may mga exercises tayong kailangan gawin o kaya mga pagkain na kailangan. Like for example, yung mga, kung kayo ay madalas kumain ng mga cornflakes, kayo may mga diabetes, suggested ito ng ating doktor, instead na cornflakes, oatmeal. O kaya kung kayo'y mahilig sa umagang kumain ng white bread, rye bread na lamang, rye bread. O kaya instead na kanin, sweet potato ang rekomendado. Yan ang doktor Rice, ko pasta, bread, and potatoes. Okay, All of tama na. these are affordable, convenient comfort foods that form the backbone of most people's diets. But there is concern that eating these high-carb foods may cause blood sugar levels to spike. And sending your blood sugar levels on a roller coaster ride all day is almost certainly not ideal for long-term health. First, let's clarify, what is a blood sugar spike? An increase in blood sugar levels to 180 milligrams per deciliter or higher should be considered a blood sugar spike. Ideally, we want to prevent such spikes from happening and keep our blood sugar within the 70 to 140 milligrams per deciliter range most of the time, as we have evidence that elevated blood sugar levels and even frequent spikes are associated with negative health consequences. Let's take a look at space strategies that help me prevent excessive blood sugar spikes. Minimize foods with a high glycemic index. The glycemic index is a measure of the blood sugar response to 50 grams of available carbohydrates. What the glycemic index tells us is that the blood sugar response to eating foods with a high glycemic index, such as white rice, cornflakes, white flour, bread, potatoes, soda, or beer, is similar to eating pure sugar. If most of your meals throughout the day consist of high glycemic index foods, for example, cornflakes with milk for breakfast, a sandwich made from white wheat bread for lunch, and white rice or boiled potatoes for dinner, your blood sugar curve throughout the day could very well look like a roller coaster. So staying away from such foods with a high glycemic index of more than about 60 will be a good first step to minimizing blood sugar responses after a meal. Just to give you an example, if you replace the cornflakes with a porridge made from steel cut oats, use sourdough rye bread instead of white wheat bread to make your sandwich for lunch, and say a boiled sweet potato rather than white rice or white potatoes, you could easily lower your blood sugar levels throughout the day by 20 to 30% without reducing your total carbohydrate intake. Kita na ninyo? Yun. Instead na cornflakes, oatmeal na lamang. Instead na white bread, rye bread na lamang. Instead na kanin, sweet potato na lamang. Sabi ng doktor natin yan para yung mga spike ng inyong mga asukal sa katawan ay maiwasan, Parang Jimmy Alcano, hindi ko alam na andyan ka pala Jimmy Alcano, welcome sa ating FSL Parekoy. At saka si Maring Jojo Conol, si Maring Rogelia Briones, na andyan ang ating mga tahi na makakasama sa ating FSL, Rogelia Briones. Nixon Torres, hindi pala tahimik ito Dumalda na rin Parang Antonio Hero. Pare ko, Ton, salamat Ito ang number natin na namamahagi ng ating live show live show. Paring Antonio Hero. Bakit ka nandito, Nang? Kala ko may conference ka. 1 hour? Yung may bahay ko kasi nakapustura kanina kala ko tapos na yung press conference ba yun? Yung mga Filipino priests convention. Kagabi, may sayawan yata sila kagabi, di ba? The other night pala. Yung mga post ng ating kaibigan, si Vicky Bugarin. Santa Makmak nila doon sa Marriott ba yun? Si Coco's Hilton pala. Santa Makmak sila doon sa kapistahan ng mga pare na mga Pilipino sa Amerika. 350 priests
Sponsor dito ang mga serving committee leaders, pinangungunahan ni Father Ralph Siendo namin dito sa OLV. Nagtapos sa magitan ng isang gala evening, hindi kagabi, Thursday night. Akala ko doon ka pupunta kanina kasi nakapatadyong ka rin may bahay ko may meeting ng kanyang CCD. Akala ko hanggang alauna na naman Akala ko mag-iisa na naman ako rito Parang Andre Yanga, thank you very much. Watching itong ating partner din dito at saka wala na. Meron si paring Rolly Montalban. Hindi ko rin nabanggit kanina yung kanyang pangalan. At saka si paring Stephen Facial Bone. Marami akong na-miss pala. Paring Stephen, pasensya na Stephen Facial Bone. Na-miss ko rin siya kanina. Sino pa? Marilyn Villaluna. Nabasa ko na ito kanina. Nabanggit na natin. Si Marilyn. Okay. At saka si paring Fernando Diego Constantino. Nabasa na rin natin kanina. Ngayon, si Maring Juju Kunol ay nais niya lamang na ipaabot at ihingi ng inyong suporta, ng inyong alalay, ang isang kababayan nating Pilipino, si Leandro Lachica, na tumatakbo bilang commissioner dito sa New Jersey. Ang kanyang mga plataforma ay ang bawasan ang mga wasteful spending, bawasan ang mga buwis, at labanan ng criminality sa mga kalsada, at itigil ang mga overdevelopment. Yan Kung diyan sa Pilipinas, underdevelopment ang mga problema natin. Dito sa amin, overdevelopment. Bawasan muna ito. At saka kailangan ay bigyan ng proteksyon ang mga magulang sa mga karapatan ito sa mga paaralan. Yan ang mga ipinaglalaban ni Filipino-American Leandro Lachica for commissioner dito sa New Jersey. Malapit lang sa amin ang kanyang bahay. Dito siya sa Society Hill nakatira. Ang butuhan nito ay Nobyembre 7. Column B ang kanyang estatura. Para pag binutuhan ninyo, hanapin lang ninyo yung column B, yan ay sa Nobyembre 7. Also galing pa rin kay Jojo, nais ko rin itong ipaabot sa inyo. Ito pong showtime para sa ating mga interesado ng talambuhay ng Philippine martial law. Sabi rito, golden years. Naniwala kayo na ang martial law, golden years Ang golden years magkakaroon ng photo exhibit sa panahon ng martial law 72 to 81 at ito ay opening showcase Oktubre 28. Teka, ano bang pitsa ngayon? Ngayon pala ito Ngayon pala ito Oktubre 28, mamayang alas 2 ng hapon hanggang alas 4:30 ng hapon sa, let me see, sa Earl Morgan branch ng Jersey City Public Library. Diyan ito sa Journal Square. Diyan ito sa Journal Square sa John F. Kennedy Boulevard dito sa Jersey City. Tandaan niyo, Earl Morgan branch ng Public Libraries. Diyan sa, hindi Journal Square ito, doon to sa baba tama. Journal Square, Kennedy Boulevard. Yan ay simulang alas 2 ng hapon hanggang alas 5 o alas 4:30 ng hapon diyan sa Public Library ng Jersey City. Golden Years, weighing Philippine martial law 72 to 81 exhibit. There you are. Yan ay galing sa kaibigan natin, alang iba kundi si Juju Kunol ng opisina ni Mayor. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino.
Huwag kayong masyadong isip ng isip mga kababayan, ano ha? Gawa ng sabi ng aking doktor, yung excess ng bigat ng mga bagay na iniisip ninyo sa inyong utak ay makakaapekto sa inyong kalusugan ng matindi. Especially kung kayo ay may mga edad na 50 na pataas. Everybody's brain changes as they age, according to the National Institute on Aging. Memory slip-ups can happen more frequently and multitasking may become more difficult. Excess weight, yung masyadong mataba, particularly in the kind stored in your belly, just adds fuel to the fire in your brain. Masyadong mataba, bawasan. Masyadong iniisip, bawasan. Lalo na kung kayo nagkakaedad na 50 anyos, pataas. Paring Jundi. Puso ko, sa bayan ko. Paring Jundi. It is 12:12 now in Manila. Hindi na, pare ko, 12:50 na eh. Baklasan na ng mga sandamakmak na mga tarpuli na mga kandidato. Bawal na ngayon, Oktubre 29. Yan ang reminder ng kaibigan natin, Jundi T. Valencia. Tama ka, pare ko eh. Bawas na, alisin na. Ayaw ng matatamis ng mga seniors. So ayaw mo na kay Mrs. pare ko. Ha? Ako gusto ko pa rin ng matamis eh. Kasi si Mrs. matamis. My wife, sabi ni June de Valencia, was treated by her friends in aristocrat. Buhay pa ang aristocrat, pare ko. They were 9. My wife is the only non-senior in the group. 59 years old lamang ang aking may bahay, sabi ni parang June de Valencia. The remaining 8 friends are all seniors. So inuwi ni wifey ang 8 mga cakes na mga desserts. Walang kumain. Yun ang maganda, pare ko, ha? Yun ang maganda. Paring De Vera Mondala, Leon De Lope, pare ko, good morning. Good evening. Sa inyong lahat riyan, eh. Si paring Jeffrey Aba, nandito ng pare ko. Paring Jeff, good morning. Nandirito siya kasi sa Lift Bridge. Alberta, Canada, ang ating partner Jeffrey Espinazao. Sabi niya, ang totoong malaya. There you are. Sabi ni parang Jeffrey Espinazao. Pakinggan natin. Ang totoong malaya lang sa Filipino ay ang bunganga ni Digonggong. Bumubula ang bunganga nito at malaya. Watching from Lethbridge, Alberta, Canada. Ay, kumare ko, maraming salamat. Magaling, ha? Magaling ang aking partner, Jeffrey Espinazao. Pare ko, hindi ko pinalalampas yung mga messages mo. Magagaling eh. Punong-puno ng ulo ang mga posts, mga messages na ipinupost mo, pare ko eh. Parang Jeffrey Espinazao. Ano ito? Contentment is the answer. I am an exception to the rule. I love sweet and salty. Sweet and salty, ha? May naalala ko, Jundi, ha? Salty, ha? May naalala ko, pare, ha? Gusto mo sweet at saka salty, ha? Salty. I'm just calling to wish you a happy birthday. And you're always on my mind.
Salty ha. Junji ha. Idiyo ka ha. It's so good to hear your voice. Happy birthday ng mga nagdiwan ng kaarawan ng araw ng Miyerkules. 25, Crisanto Cerezo, Mark Hernandez, Joan Navarro, Mateo Dane Reyes, at saka ang kaibigan natin, Maring Grace Padaka. Nagselebra na kanyang birthday noong October 25, Miyerkules. They're on your own. Since you left, this house ain't a home. Rosana Narume, kamusta tayo riyan sa YouTube? Happy birthday nung Webes naman, Eduardo Salvo. Hindi itong aking pamangkin eh. Eduardo Salvo, Evelyn Puerta, Charmaine Sarte, and then kapiestahan dyan sa lugar natin, Santa Cruz, Puro. Puro pala, Puro, hindi Puro. Santa Cruz, Puro. There you are. Naga City. Donna Salidanan, happy birthday noong Thursday. Jessica Dizon Bolton noong Webes. Leneo Reyes and Cirilo Martinez. Mga may kaarawan ng Webes. At kahapon naman, ang aking apo sa tuhod ni Kuya Edsel, Darrell Edsel Salvo. Birthday niya kahapon araw ng Friday, Octubre 27. Ang pare natin na tunay, Jason Norho, pare ko ay. Happy birthday kahapon pa rin, Jess. Jason Norho, Luan Peñano, Mel Rivera, Jun Santos, Danny Paragas, Christy Ruby Prado, Scorpion Girl Arnante, Bonifacio Pascual, Grace Nel Salvo. Hey, happy birthday. At saka Liza Echon. Sila ang mga may kaarawang kahapon, araw ng Friday. And today, mga kababayan, ang ating mga special celebrants for today, si Marjan Salvo, Marife Atienza, Jamie Rose Bautista Torrelia, Arnold Malate, Patricia Young. Hi, Pat. Happy birthday today. Kambal Salvo. Baka ito yung mga pamangkin ko. May pamangkin akong kambal eh. Hindi na pala pamangkin eh. Tama, pamangkin pala. sa dami ng aking mga pamangkin eh. Kambal Salvo, baka ito yung mga pamangkin ko eh. Anyway, Sherwin Mendoza, Marie Nishiyama. Hi Marie, nasa Pinas ka ba ngayon? O nasa Japan? Marie Nishiyama. Birthday niya ngayong araw na ito at saka si Maring Miles Jacob Rezuena or Miles Jacob Rezuena. Kababayan natin Bicolana. Bukas naman si Ramiro Lopez at Chero Untalan, Lorna Lianes, at saka of course ang aming daughter-in-law. Bukas yan, Sunday, Octubre 29, Maria Evelina Espejo Salvo. Happy birthday, bukas, Eve. Of course, galing sa iyong esposo, ang aming anak, Anthony Fiorello Alain, at saka sa mga anak mo na rin galing. Kay Anthony Ethan, at saka kay Camilla. Maria Anami Evelyn Camilla. Tama ba ako? Camilla. Mga anak yan ng ating celebrant na daughter-in-law bukas, Octubre 29. And then on Monday naman si Buddy Gomez at Leo Jr., Shirley May Zuarez Ignacio, Ling Gilert Salvo, Santiago Sante. Pare ko ay, magaling itong financial analyst ha. Financial analyst and financial advisor Santiago or Santi Maham dito sa New Jersey. Vincent Schwab, pare ko ay, nasa Maynila na ito yung pamilya niya. Paring Vincent Schwab,
kaarawan by Monday. And then ang aking pamangkin, Marcot Mordeno Gomez, anak ni Atinens. Pamangkin ko pa rin, kaarawan niya sa Lunes ni Marcot Mordeno Gomez, Oktubre at 30. And of course, ang gala anniversary ng St. Aloysius Church dito sa Jersey City. Yan ay sa araw din ng Lunes. Sa Martes naman, Amparo Albao, Reynaldo Bragay Sinner, Alain Ross, Rolly Eclivia, ay pare ko ay, happy birthday on Tuesday, at saka Dominic Limquangco pala. Dominic Limquangco. Happy birthday sa inyo lahat. And of course, sa lahat ng mga nagdiwang ng mga kaarawan, tahimik lamang sa kanilang mga mahal sa buhay. Happy birthday, everybody! Parekoy! June de Valencia. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's. Kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you, Parekoy. Paring June de Valencia. Maraming salamat, sir. Thank you. Etong Armenia's ay ipinaalala ko nga pala sa inyo, nagbukas na kahapon, Sabado, ang Armenia's dyan sa Tarlac City, sa Tarlac. Bukas na. In fact, namigay sila ng mga libre sa buong maghapon kahapon. Diyan sa Tarlac, ang address nito ay City Walk, Zamora Street sa Tarlac City, sa Tarlac. Nagsimula ito kahapon ng alas 8 ng umaga. Bukas na ang Armenia's Breads, Cakes, and Pastries. Karagdagan ito sa kanilang mga sangay sa Guagua, Pampanga, diyan sa San Fernando, Pampanga, sa Kingsborough, diyan sa Balibago sa Angeles City, and then diyan sa Santo Domingo sa Angeles City, sa Santo Rosario Street, Angeles City, at saka sa Malolos sa Bulacan, 422 MacArthur Highway, diyan sa Malolos, Bulacan. Yan ang Armenia's Cakes, Breads and Pastries ng aking pamangkin, si Armenia. Sabi ni parang Rudy, Rodolfo Rania Eusebio, nagbabakasyon ngayon diyan sa Canada at nagpala. Nagpala na ng yellow for the first time sa kanyang buhay. Sabi niya, hindi lamang aristokrat ang buhay, yung mamunlok sa Quezon City ay buhay pa rin. Ako, sarap ano? Yung mamunlok, hindi ako nakapupunta nung araw dyan sa Quezon City sa Mamunlok. Pero yung sa Makati, yung tambayan natin yan nung araw eh. At saka yung, etong anong tawag niyan, yung aristocrat. Buhay pa pala ha. Magaling. Masarap kasi eh. Yung kanilang manok riyan eh talagang super good. Aristocrat. Meron din dati dito sa, anong sabi ni pareng June de Valencia, meron din dati dito sa Quiapo ang Mamunlok. Kaya lang ay nagsara 2 years ago. Kasi innovate ang Life Theater katabi ng Mamunlok. Kaya nagsara na yung Mamunlok sa Quiapo.
Yung mga apo ko sa pinsan, ang tawag sa akin ay tito, sabi pa rin ni parang Junde. Sabi, dapat lolo. Ayaw nila. Tito na lang daw. Ako, palagay ko, ikaw ang may sabing tito pare ko. Huwag mo na akong bulahin. Kilala kita. sabi, sabi siguro ni Junde, mga apo, huwag niyo akong tatawagin lolo ha. Kasi tatanda ang pakiramdam ko niyan at saka yung tingin sa akin ng iba. Artista pa man din akong gwapo. Huwag niyo akong tawaging lolo ha. Tito na lang. Parang pinsan lang na maliit. Pinsan lang na maliit. Pinsan lang na bata. Huwag mo na akong bulahin pare ko ha. Huwag na. Mamunlok sa Quiapo, sabi ni Nixon ng Torres. Huwag mo na akong bulahin pa rin, Junde, ha? Ikaw ang may gusto na yung mga apo mo, huwag kang tawaging lolo. Sapagat ikaw ay magbumukhang matanda at tutunog matanda. Kaya ikaw ay pinagdidiinan mo sa mga apo mo na tawagin ka na lamang na tito. Tito, ha? Tito ka, ha? Porque artista ka, ayaw mong tumanda, ha? Oh, by the way, naalala ko tuloy. Alam mo dito mo makikita na ayaw ng mga kababayan natin talagang manirahan sa Pinas kung may mapagkakakitaan sa ibayong dagat. Doon na lang sila sa ibayong dagat eh. Matakay mo noong Sabado, I think Sunday, hindi Sabado, pinauwi sa Pilipinas yung mga 95, I think more or less, 95 na mga OFWs galing sa Saudi. Pinauwi, tinulungan ito ng DMW, ng Department of Migrant Workers, pinauwi yung mga Pilipino, isinalampak sa aeroplano, pinauwi ng Pilipinas. Ngayon, merong isa roon na ang pangalan ay si Mark Dave Papa. Doon kasi pinamigay na yung magkaano, $2,000 bilang allowance dito sa mga Pilipino na ito na umuwi na ng Pilipinas para maiwas na sa gulo ang mga rami dito mga walang papel. Repatriated na mga ito. Sabi ito ni Leo Kakdak, ang officer in charge undersecretary ng Department of Labor. Ngayon itong si Mark Dave Papa, matapos natanggapin yung 2,000, nanduro na sila sa airport, bigla na lamang na nawala. Tumakas, ayaw umuwi ng Pilipinas. Rainiel Pawid ng News 5, pakinggan natin. Kulang ng isa ang dapat sanay 75 distress OFWs na nakauwi sa bansa mula Saudi Arabia nitong Sabado. Sa airport pa lang daw ng Saudi, nawawala na ang kababayan nating si Mark Dave Papa. Hindi na nagamit ang biniling plane ticket para sa kanya. Ayon sa Overseas Workers Welfare Administration, biglang tumakas palabas ng airport si Papa matapos niyang matanggap ang $200 na ayuda. Unfortunately, itong si Mark Papa, hindi kinuha yung ticket niya pagdating sa airport. Nirescue yan ng OWA eh. Nakita ko na-meet ko pa yan eh. Naka-hoodie-hoodie yan eh nung nandun ako sa Riyadh. Kaya lang takip ng buka. Pinaghahanap na ng OWA si Papa dahil sa peligrong haharapin niya bilang undocumented immigrant sa Saudi. 2 buwan na kasing paso ang final exit visa niya. Ayon pa sa OWA, may personal na problema si Papa kaya humingi ito ng tulong sa ahensya. Katunayan, simula pa July 13 ngayong taon ay nasa shelter na ng OWA si Papa. May sulat pa nga ito ng pasasalamat sa pananatili niya ng higit 3 buwan sa shelter. Wala pang detalye hanggang ngayon ang ating gobyerno sa kinaroroonan ni Papa. Para sa OWA, kailangang repasuhin ang patakaran sa pagbibigay ng pera sa mga nire-repatriate na OFW bago pa man sila makauwi sa bansa. Kung nakauwi, tsaka mo bigyan. Total, dito rin naman sila gagasta eh. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News 5. Thank you, Rainiel. Maraming salamat. Tama yan. Binigay doon sa airport, 2,000. Umalis. Nagtago uli. Anong dahilan bakit ayaw umuwi ng Pilipinas? Of all the undocumented na mga OFWs natin, umuwi ng Pilipinas, may 2,000 na siya.
Iyan ba'y dahilan sa wala siyang nababanaagan na ganda sa buhay diyan sa Pilipinas? Wala ba siyang nakikitang maganda? Between two evils kasi ang pamamahala sa Pilipinas. Kaya alam mo ang China kasi ginagamit na instrumento, ginagamit na armas ang pagiging dependente ng Pilipinas sa China sa panahon ni Rodrigo Duterte. Pantakay mo, ang import natin lahat halos galing China. Ang mga kinakain, ginagamit, idinadamit natin araw-araw galing sa China. Kaya kung tayo isasakali ng China, dahilan sa hindi nila makuha ang kanilang gusto sa Pilipinas, kayang-kaya. And it's about time, salamat at ginagawa ni Marcos na kalasin sa buong katawan ng Pilipinas ang mga dagta na marumi na galing sa mainland China. Tingnan ninyo dito sa Amerika. Sa pamumuno ni, sino ito? Yung dating spokesman ni Trump, Governor Sarah Huckabee Sanders ng Arkansas. Governor Sarah Sanders ng Arkansas. Nitong nakalipas na araw, I think Friday o kaya Webes, pinirmahan ito ang isang batas na nag-uutos na ang Arkansas, estado ng Estados Unidos, effective October 17, ay pinuputol na nito unti-unti ang anumang mga pagmamay-ari ng China, specifically owned in part or in whole ng Chinese Communist Party sa larangan ng anumang negosyong may kaugnayan sa agrikultura sa estado ng Arkansas. Kailangan bawiin ang mga properties na ito, real estate, including its improvements, bawiin ng gobyerno ng Arkansas, alisin sa kamay ng mga Chinese. Arkansas on October 17 ordered the subsidiary of the Chinese-owned company to divest itself. Pakawala na, isoli na, 160 acres of agricultural land. The first action under a wave of new laws across the country restricting foreign ownership of farmlands, specifically sa kamay ng mga Chinese. Dapat sa Pilipinas, eto, tandaan ninyo ito. Ang real estate natin dyan, hawak na ng mga Chinese. The sad part of it is, ang finances nitong mga Filipino-Chinese na ito ay kasama ang mainland China, ang Chinese Communist Party of China, sa magitan ng mga financial institutions ng China na partner ng mga Filipino-Chinese diyan sa Pilipinas. Pakingganin nyo itong report na ito. Sana magising kayo diyan sa Pilipinas na yung mga nakikita ninyo mga high-rise diyan, artificial wealth, not of the Filipino people, of the Filipino people and by the Filipino people. Pero ito ay kayamanan, wealth, na ninakaw from the Filipino people ng mga Filipino-Chinese in connivance with the Chinese Communist Party. Pakinggan natin si Sarah. Today, Huckabee we are Sanders. becoming the first state in the country to take an action like the one that we are announcing right now. At the beginning of my term, my administration worked with our partners in the legislature to get hostile foreign entities out of Arkansas. And today, we are acting on that law. I'm announcing that Syngenta, a Chinese state-owned agrochemical company, must give up its land holdings in Arkansas. Great. Syngenta owns 160 acres in Northeast Arkansas, which it uses primarily for seed research. The company that owns Syngenta, Chem China, is also on the Department of Defense's list of Chinese military companies posing a clear threat to our state. Seeds are technology. Chinese state-owned corporations filter that technology back to their homeland.
stealing Pagnanakaw. American research and See? telling our enemies how to target American farms. That is a clear threat to our national security and to our great farmers. Hindi lamang yan dyan dito sa Amerika, mga kababayan, as I've said. And I'll repeat this again. Diyan sa Pilipinas, ang kayamanan na nakikita ninyo, particularly diyan sa National Capital Region, diyan sa Davao, ay mga artificial wealth, hindi sa kamay ng mga Pilipino, kundi sa kamay ng Filipino-Chinese in connivance with the Chinese Communist Party money. Sarah Sanders. Go ahead, Sarah. Especially since the Chinese government enacted a law in 2017 requiring Chinese citizens abroad to collaborate with their country's security officials on intelligence work with no questions asked. Tingnan ninyo This yan. isn't about where you're from. We welcome Chinese Americans, Russian Americans, and anyone else who's given up foreign oppression for American freedom. This is about where your loyalties lie. We simply cannot trust those who pledge allegiance to a hostile foreign power. Exactly. That's why I signed Act 525, sponsored by Representative McKenzie and Senator Boyd, to ban Chinese and Russian-made drones. And it's why I signed Act 758, sponsored by Representative McAlinden and Senator Stubblefield, banning public contracts with the CCP. We will make sure that every company operating in Arkansas is a friend to Arkansas and good to hardworking Arkansans. Dapat ipalaganap natin ito dyan sa Pilipinas, yung mga katagang yan. Galing dito kay Sarah Sanders. Sa mga dyan ang tunay na makabayan. Sa Pilipinas, wala na tayo niyan. Kasi maging yung Department of Education, inalis na ang mga subjects, mga pag-aaral na may kaugnayan sa pagpapatibay ng pagmamahal natin sa sariling bayan. Lalo pa ang inyong naging edukasyon, Secretary of Education, ay mala-China. Hindi makabayan yun eh. Mala-China ang inyong Secretary of Education eh. Binubusbusan ito ng mga regalo galing sa mainland China na nung maimbestigahan ng COA, wala sa records. Mga ambulansya, 10, 100 ng ambulansya, wala sa records. Iba pang mga kagamitan, iba pang mga sasakyan. Yung may mga motorsiklo pa rin yan eh. Sabi ng COA, wala sa record eh. Binigay ng China. Direktong nakalilipad at nakadadaong dyan sa Davao, gawa ng meron silang konsulada ng China dyan sa Davao. Thank you sa pamilya ng mga Duterte. Yun, mga kababayan ko. Kaya maganda ito. Dito sa Amerika, lumalaganap na yan eh. Sinimulan yan ni Donald Trump ang pagiging nationalistiko maging ng mga produkto. Tama ang sinabi ni Trump na ang China noong pa man ay ginamit ng kapital ang kanilang mga kalayaan sa World Trade Center na nilalabag nila araw-araw upang pagyamanin ang kanilang sarili sa magitan ng mga pagnanakaw ng lahat na mga kakailanganin nila sa kanilang mga industriya upang umasenso gamit ang mga ninakaw na mga teknolohiya. Yun ang problema riyan eh. Ngayon, kailangan natin mga sundalo. Ano itong sabi ni pare ko? Kakalungkutang resulta ng mga survey, nangunguna pa rin ang mga korap. Wala na atang pag-asa. Pare ko, parang Jerry Conto. Unang-una, huwag kang maniwala dyan sa survey. Number 1. Bakit? Sabagat pinagkakakitaan ngayon ng mga survey research groups na ito. Ang mga survey na yan ngayon, especially midterm election, at saka mga darating na araw. Alam naman ninyo na nagkakanda kumahog ng aspirante sa national positions sa 2028. Nagkakanda kumahog na. 2025, nagkakanda kumahog na. Bakit? Stepping stone nila para sa 2028 elections yan eh. Kaya sila'y nagbubusbus na ng pera. I don't know kung galing sa Intelligence Confidential Fund para pambayad dito sa mga survey agencies na ito, parang Jerry Conto.
Kaya sa ngayon, wag kang maniwala muna riyan. Kaya hindi ako gumagamit ng Philippine Survey sa mga data, sa mga facts na binibigay ko sa inyo. Galing ito sa mga international research groups. From England, from America, from Europe, yun ang mga ginagamit ko Bakit? Sabagat reliable. Anything that has something to do with the Philippines na kailangan kong ihayag sa inyo, ang ginagamit ko mga international research organizations. Naandyan ang World Bank, naandyan ang Transparency International, naandyan ang World Financial Organization. Marami. Naandyan ang United Nations, naandyan ang Washington, ang Pentagon, naandyan ang Intelligence Research Group ng Sandamakmak. Hindi ako naniniwala rito sa mga research na ito, parang Jerry Conto, sabagat it is another political tool aside from the trolls and the fakers and the vloggers. Ito'y ginagamit nilang instrumento. Parang Rodolfo Rania Eusebio ang pinakamalungkot po sa Pilipinas. Kaya kinukulang ng pagkain kasama na mga bigas kasi ang mga agricultural land ay converted sa housing, sa mga malls at iba pa. Kaya favorite program ng projects na ito ng gobyerno ay importasyon. Well and good, true. Totoo yan. Especially kung kayo nakapaligid dyan sa Metro Manila. Ayaw nilang pagandahin yung mga kalsada. Kagaya dito sa amin sa Amerika, imagine ang lapad ng Estados Unidos from California to New York. Napakahaba niyan. Kung babiyahe ka by land, it'll take you several days. Kung payengga-yengga lamang ang biyahe mo from New York to California, aabutin ka ng 5 araw. Pero maganda ang mga kalsada. Makapamimili ka kung saan ka dadaan sa mga state roads o mga interstate roads. Ito yung mga nagkukonekta from state to state. Mga malalapad. May mga convenience stopovers kang mapupuntahan. Alaga. Ang isang benefisyado dito ay yung mga trackers na naghahatid ng mga produkto from east to west or elsewhere in the Americas. Plus, ang mga airports namin dito, ginagamit hindi lamang sa mga pasahero, kundi sa transportasyon ng mga produkto, particularly ang mga agricultural products na kailangang nasa merkado within 12 to 24 hours from harvest. Wala niyan sa Pilipinas. Bakit? Ayaw ng mga congressmen. Maging ang presidente, ayaw nilang pagtuunan ng pansin. Doon na lang tayo sa palibot ng Metro Manila, huwag sa probinsya. Sabagat ang mga probinsya ay baka magsipagyaman ng mga tao na ito. Doon natin kinukuha yung isang supot ng 1 kilong bigas at saka isang latang sardinas tuwing eleksyon. Di ba? Dapat ay mag-iingat si BBM. Hindi ko man ibinoto si BBM, pero ang masabi ko lang, mag-ingat siya kay Sara Duterte. Baka ipatira siya ni Digong sa tulong ng China para si Sara ang papalit. Alam mo, pare ko, parang Junjun Meng, Mr. Kabayo, pare ko, alam mo yung sinabi mong yan, nagaganap na Nagaganap na yan, pare ko. Isipin mo, dumalaw si Rodrigo Duterte several months ago sa China, walang mga alam kung anong pinag-usapan ng dalawa. Immediately after the trip, nakipagkita siya kay Bongbong Marcos, hindi natin alam kung ano ang binigay na babala ng China through Rodrigo Duterte kay BBM. Kaya sabi ko na nga kanina, paring Junjun Meng, nasa kamay ni BBM ang susi Unang hakbang, papasukin ng ICC sa Pilipinas. Imbestigahan na. Malintik ka na yung dapat malintikan. Di ba? Dapat ganun Instead na kuyumin natin sa utak natin yung mga problema, mahirap yan
Kagaya ng nangyari dito sa Amerika, sa Maine. Nung isang araw lamang sa Maine. Hanggang ngayon, I don't know latest, bago ako naupo rito, kung nahuli na yung dating reserve officer, sarhento, sundalo, aktibong sundalo ng Amerika. Siguro dala na rin ang sakit na dala ng pagiging sundalo. Inabot ito ng kurikong sa ulo. May mga naririnig daw siyang mga tinig na kung ano-ano. Kaya nung isang araw ay bigla na lamang naghuramentado, pumunta sa isang anong tindahan yung pumunta roon. Pagkatapos niya rapido lahat ng mga taong nandoon. Nakapatay siya ng ilan? 17? 18? 18 ang patay. Marami ang mga nangasugatan ni rapido, dating sundalo. Ang sabi roon sa mga nakakakilala sa kanya, lately, umaakto itong very strange. Ito'y isinangguni na sa psychiatrist, isinangguni na sa doktor sapagkat parang kakaiba. Ang mga findings ay parang may mga hallucination. Dating sundalo, hindi niya siguro makayanan yung dala ng kanyang ulo ngayon. Yun ang aking aking pinangangamba sa mga kababayan nating mga Pilipino rin. Especially yung mga hindi matustusan ng kanilang mga pamilya. Kagaya nitong si Dave. Nag-TNT na sa Saudi Arabia. Binigyan ng 2,000 para makauwi, tumakas ng drone. Bakit ayaw umuwi ng Pilipinas? Dala ba ito ng kahirapan sa Pilipinas? Rina Roy ng ABC News sa Maine dito sa USA. Pakinggan natin ang report tungkol dito sa mass shooting na naganap sa Maine. Authorities in Maine mapping out in detail exactly how they're trying to track down alleged mass shooter Robert Card, who's considered armed and dangerous, nowhere to be found for 2 days now. I want to assure all that a tremendous amount of law enforcement manpower, time, and effort is being utilized around the clock in every effort to apprehend the suspect as well as to safeguard this community. Police say a main focus right now is this river in the town of Lisbon, near a boat launch where investigators found Card's abandoned car left running with the door open and a firearm inside. Officials say Card owned a boat and a jet ski. Divers going into the water, aircraft searching from above, and sonar equipment will also be used. So I'm not saying that the suspect, we know the suspect is in the water and this is what we're doing. What I'm telling you is you're going to see a lot of activity here. ABC News has learned Card's sister told investigators she thought her brother may have been going after an ex-girlfriend who was frequently in the bowling alley. Detectives also going through more than 530 tips from the public as survivors speak out about the terrifying moments at the bowling alley and local restaurant, where authorities say Card opened fire, killing 18 people and injuring 13 others. I saw someone get shot and I saw blood splatter everywhere, and they just fell off their chair and they weren't moving. 10-year-old Tony got separated from her mother Tammy at the bowling alley until the next morning. Tammy's cousin Trisha Asselin was working at the bowling alley when gunfire erupted. She ran to call 911 but was shot and didn't survive. The shelter-in-place advisories from police are still in effect, and schools were closed again today. Most family weekend events at Bowdoin College have also been canceled. Rina Roy, ABC News, Lewiston, Maine. Thank you very much, Rina. Ayan ang ating report. I took it last night. Flashback ng naganap na pamamaril, massacre dito sa amin. Sabi ni paring Jeffrey Espina Siao, pinadalan ako rito ng link. Sana hindi ito kuryente pare ko, Robert Card is found dead. Yun ang latest na ayokong buksan itong link. Ito ba pare ko ay official website ang pinagkunan mo? Presscon? Nagawa ng marami tayo mga vloggers din riyan. Marami rin tayo mga vloggers dyan na naglalabas ng kanilang mga sariling version. Pero kung ito ay Presscon, this will be good. Sabi ni paring Jeffrey Espina Siao, Robert MBC, good. Okay, so hindi kuryente. Hindi kuryente. Thank you, paring Jeff. Jeffrey Espina Siao, latest. Kaninang naupo ko rito, wala pa niyang balita na yan
Very good. Thank you, pare. Jeffrey Espina Xiao. Another news na nais yung ipaabot sa inyo, after 3 attempts, meron na kaming Speaker of the House. Ganyang katindi dito sa Amerika. Pare Koy. Ganyang katindi rito. Especially na itong lahi dito sa Amerika, hindi nag-iisa eh. Melting pot ng Amerika ng iba't ibang mga nationalities. Previous nationalities. Ngayon ay mga Amerikano na. Nagsisilbi itong checks and balances in those powers in the government. Ngayon, itong aming speakership, may napili na. Pakinggan natin siya, baka dito'y kursunada ko itong napili na ito eh. Gawa ng ito ay isang Christian politician. 51 taong gulang na kinatawan ng Louisiana. Go ahead, WMAZ Washington, Skyler Henry. Therefore, the Honorable Mike Johnson of the state of Louisiana, having received a majority of the votes cast, is duly elected Speaker of the House of Representatives for the 118th Congress. Louisiana Congressman Mike Johnson accomplished something 3 other nominees before him were unable to do: unite House Republicans and claim the gavel as Speaker of the House. There's a lot going on in our country, domestically and abroad, and we are ready to get to work again to solve those problems, and we will. Johnson was able to assume the chair that places him 3rd in line of succession to the presidency. Over he held on our to core his conservative because they're at odds while a lot of still times winning now in over this the water. moderates. We have to sacrifice sometimes our preferences because that's what's necessary in a legislative body. But we will defend our core principles to the end. Johnson's record shows he voted against certifying the 2020 presidential election, voted against legalizing same-sex marriage, and in May, President Biden is asking Congress for more than $100 billion to fund the war in Ukraine, provide military aid to both Israel and Taiwan, and strengthen the U.S. southern border. There's divided support in the Republican conference. I don't think we ought to bring a Ukraine bill that doesn't have majority Republican support. We certainly shouldn't tie it to Israeli aid. Congress also has about 3 weeks to pass a new spending bill to keep the government open. Several House conservatives are opposed to any short-term deal unless it includes deep spending cuts. We are honored to have seen Speaker Johnson put out his plan for government funding, and the words continuing resolution are not a part of that plan. As Speaker, Johnson will have a large say over how the spending bills get passed. No bill can come to the floor without the new Speaker's approval. Thank you. Maraming salamat. So yun ang aming bagong Speaker of the House. Saludo ako rito sa kanyang records sa Kongreso. Dating fireman ito. Dating bumbero. Malakay mo dito sa atin, dito sa amin sa Amerika. Dito ordinaryong tao ay nakaakyat sa Kongreso. Unlike dyan sa Pilipinas, kung hindi ka korone, hindi ka pamilya ng politiko, hindi ka miyembro ng dinastiya, may hirapan ka. Dito, bumbero ito Dating bumbero si Mike Johnson. Walang pera. Dating sundalo rin. Ngayon, isang evangelist. Ang itinuturo niya ay ang aral ng Diyos. Meron ako ritong mahabang speech niya, 3 minutes, pero wala tayong panahon. Ito, ifinocus niya ang kanyang talumpati, welcoming and thank you speech sa Kongreso, kaakibat ng kanyang pananampalataya. Yun ang wala na sa atin sa Pilipinas Kasi sabi ni Sara Duterte, honesty is not a part of governance. Honesty, no more. Hindi bahagi yan ng pamumuno. Sara Duterte. Pantakay mo yan. Parang naalala ko tuloy yung mga Hamas dyan sa Gaza. Walang Diyos na pinanampalatayahan yung mga yan Sa kanila, ang tao ay isang material na bagay lamang. Kaya nung isang araw, sumalakay ito sa isang katuwa ang kasayahan ng mga teenagers na mga kasalukuyang henerasyon. Nerapido yung mga nandoon, walang habas, bata, matanda, lahat na walang awa na nerapido.
Kaya ngayon, maging yung mga sibilyan doon sa Gaza na mga Palestino, apektado. Mamimili ka ba nga naman ng mga lugar kung nandoon nakatago, especially na ang ginagamit nitong mga Hamas na mga taguan ay mga thickly populated areas. Kaya ito lamang bago ako naupo rito kanina, ang report na nakuha natin, print out ko na lamang. Explosions from continuous airstrikes lit up the sky over the Gaza City for hours after nightfall today. The Palestinian telecom provider Patkel said the bombardment caused complete disruption of internet, cellular, and landline services. Naputo lahat. Pakinggan natin itong report na ito, dagdagan natin ang ating kaalaman. Galing kay Jay Gray ng NBC News. Hey there, and after multiple aerial assaults were stopped by the Iron Dome today, at least one of those attacks from Gaza did make it through, striking an apartment complex here in Tel Aviv. We know that at least 3 people were injured. We don't know the extent of those injuries to this point. For the second night in a row, the IDF conducting what they call a targeted raid. It was a major incursion on the ground into Gaza. Tanks and troops moving in, taking out operational structures, taking out tank installations. We are told the Navy also involved in a mission as well overnight. And all of this, we are told by the IDF, in an effort to prepare the battlefield for what they say is the next phase of this war. You would think with the way they are clearing out the area around the border with Gaza, that would mean tanks would roll in and stay inside Gaza as they move in, not these raids that we've seen over the last 2 nights, but still no indication of when that may happen. That's the latest from here in Tel Aviv. I'm Jay Gray, NBC News. Thank you very much, Jay Gray, dyan siya sa Tel Aviv. Pare ko, De Lope, Mondala Leo De Lope, dyan siya sa YouTube nanonood sa atin. Sabi na good morning na lamang, Fiorel. Thank you, sir. At saka si Rosana Narume. Naandyan din siya sa YouTube sa kasalukuyan, plus a lot more na silent audience natin dyan sa YouTube. Maraming salamat. Now also in consonance with the war between anong tawag nito, Hamas and Israel. Tinanggap ko rin ito kanina, report from let me see, WTVR sa Virginia. Israel military says its ground forces is expanding kasalukuyan their activities in the Gaza. The announcement came today, hours after Israel's defense minister said the country expects to launch a long and difficult ground invasion of the Hamas-ruled territory of Gaza. Pakinggan natin itong dagdag na report, WTVR, dyan sa Virginia. The Israeli military says it's expanding its ground operation tonight, a signal of the threatened ground invasion. This as casualties in Gaza grow. Israeli soldiers conducted a targeted raid in the southern Gaza Strip overnight with Navy vessels and aircraft striking suspected Hamas military compounds. Come daylight, giant plumes of black smoke were seen over the Gaza skyline. An Israeli airstrike hit a residential building Friday, nearly 3 weeks after the Hamas massacre. This Shabbat table set in Tel Aviv remains empty. Each of these seats represents one of the more than 200 people still held captive in Gaza. Volunteers handed out yellow ribbons expressing solidarity with the hostages. Everyone in Israel know people who knows people that are kidnapped or murder. Nothing's gonna stop this other than peace. An aid convoy from the International Committee of the Red Cross was finally able to move from Egypt through the Rafah crossing into Gaza. Thank you, maraming salamat. Yan ang in a nutshell ng nangyayari riyan sa Israel, diyan sa Gaza. Ipanalangin na lamang natin na yung mga kababayan natin na nandiyan natatrap pa rin, nakukulong sa loob sa digmaan sa Gaza Strip
na ika nga'y mailigtas ang kanilang mga sarili. Ano ha? Sa Russia, wala rin itong Diyos. Patakay mo ang Russia, pare ko ha? Before ang Russia ay isang katolikong bansa. Ngayon na komunista na, wala na. Patakay mo yung mga sundalo nila na naisumuko sa Ukraine. Executed. Pinay nila. Ikaw, gusto mong lumaban? Hindi. Huwag na po muna ngayon, bukas nila, patay. Yun ang natanggap ng mga intelligence reports sa Washington na marami sa mga sundalo na ayaw lumaban, ayaw pumunta sa front line, executed sa utos ni Vladimir Putin. Now, dyan sa Pilipinas, iba naman ang utos ni BBM eh. May utos si BBM dyan sa Pilipinas sa mga sundalo natin sa Pilipinas. President Ferdinand Marcos ordered the military to be always ready to defend the country against emerging threat, saying there is no room for the complacency, even in the face of the encouraging development in the local security situation. Pakinggan natin, meron akong report galing kay Marizel Halili ng News Television 5. Mismo ang Commander-in-Chief na ng Armed Forces of the Philippines ang nag-utos sa hukbong sandatahan na maging handa sa anumang security threat sa rehiyon. Binanggit ito ng Pangulo sa oath-taking ceremony ng mga bagong promote na general at flag officers ng AFP sa Malacanang ngayong hapon. We must be ready. Our armed forces must be capable of securing and defending the archipelago from emerging threats. Hindi direktang tinukoy ng Pangulo ang bantang tinutukoy niya. Pero matatandaan na nito lang linggo, binangga ng China Coast Guard ang barko ng Pilipinas na nasa resupply mission sa Ayungin Shoal. As the new leaders of our AFP, you are expected to help ensure that the armed forces will be more agile, flexible, and responsive to better address emerging issues confronting our nation. Importante pa rin daw na maging alerto. We must maintain our vigilance and guard against those actors, whatever nature or form they may take, who would threaten and jeopardize the peace we have striven and fought for all these many years. Sa joint statement naman ni Defense Secretary Gilbert Chodoro at US Defense Minister Lloyd Austin, siniguro ng Pilipinas at ng Amerika na nananatiling committed ang dalawang bansa sa Mutual Defense Treaty. Nangako rin ng dalawang kalihim na dodoblehin ang mga hakbang para mapalakas ang bilateral coordination at interoperability ng US at Pilipinas at sa modernization ng ating AFP. Sinabi rin ni US Secretary Austin na ironclad o matatag ang commitment ng Amerika para sa bansa at sa Indo-Pacific region. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5. Bayang ko, a choice between two evils. Hindi pareho po ang degree ng kanilang pagiging masama. Piliin natin yung medyo hindi masyadong masama. Masama pa rin, pero hindi masyadong masama. Hanggang mas nakararami sa ating mga Pilipino ang mga pepe, mga bulag at mga benge. Malayo tayong mga Pilipino diyan sa bansa na makaahon sa kahirapan. Until the great majority of our voters become real Filipinos, patriots, change will never come to the country. Patuloy kayong tatanggap a kilo of rice and a can of Ligo. Hindi libo, Ligo. Sa mga panahon lamang ng eleksyon. Now the choice is yours. Between two evils, na mayagpag ng 6 taon yung isa, ngayon ay nandiyan mukhang may magandang direksyon na pinatutunguhan. Sundin natin yung lesser. Wala tayong magagawa. He is in power. Until after na merong isa pa na cardinal sin na mamuno sa mga mamamayang Pilipino, may hirapan tayong makakuha ng magandang direksyon para sa bansa. That's the truth. Masaklap naman. Pero yan ang katotohanan. Sabi ni paring Jundity Valencia, Christians are now being persecuted
Hindi nakapagtataka. It's written in the Bible. Paraphrasing, if they pursue or persecute me, they will also persecute you. This said Jesus, sabi ni Paring Jundi. For the sake of other listeners, this is the meaning of ironclad, covered or protected with iron. Hindi gold, hindi silver. Ala na tayo oras, mga kapitbahay. Galing itong pare ko magaling itong pare kong Judy. Ala na tayong oras, mga kapitbahay. Kaya sa magitan po ng ating paksang himig, ay muli tayong mamamaalam sa awa ng Diyos. Baka tayo makabalik next week. At pag naayos na itong ilang mga technical aspects ng ating programa, baka magkaroon tayo ng munting imahe, a new image sa ating fun Saturday Live. Huwag nating kaligtaan, tomorrow is Sunday, magsimba tayo, birthday man natin o hindi. Manampalataya tayo ng buong loob, very sincerely, sa loob man at labas ng simbahan. Sabi kasi ng asawa ko, ikaw lagi ka na lang dyan sa internet nagsisimba nasa bukal naman sa kalooban natin Yung treatment ang importante, the attention, the feeling and the sincerity, wherever you are. In fact, even just the sign of a cross ay pwedeng makatulong sa atin ng malaki. Until next Saturday, mga kapitbahay, salamat po sa inyo lahat. Sama-sama tayo ulit next week. At saka ipakalat natin, kindly share, kindly subscribe ang ating YouTube channel. Ikalat natin sa mga kaibigan natin. At of course, pinangangalandakan ko ito sa inyong lahat, mga kababayan ko, mga ka-FSL ko, aking community. From my heart, sabihin ko sa inyo, I love you. And I sincerely love you. Kagaya ng pagmamahal ko sa aking pamilya. Most especially, of course, sa aking may bahay. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening, everyone. Magandang umaga. Magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. Looking forward to updating of the system, sabi ni Paring June de Valencia. Thank you. Salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat. Sa aking may bahay, akala ko magsusolo ako ngayon May conference kaninang 9:00 kasi iniwanan akong mag-isa. Wala akong PA. Solo flight tayo. Ngayon nandiyan kaya sisigawan ko siya. Nauna ang aking asawa. I love you, Nang. Okay, mo na. Nakapampatulog ka. Una na. Oo, nagbihis siya. Kanina nakapatadyong Nakapatadyong siya kanina, ngayon nakapampatulog. At saka parang mabango. Happy Halloween. Sabi ni Jojo Conol, thank you sa mga announcement Thank you, Joe. Feel free. Message mo lang sa akin at alam mo naman kailangan natin yun sa ating local community dito sa New Jersey. Joe, thank you Maraming salamat. Sabi ni June Deneng, sweet and salty. Yung sweet pare ko okay pero yung salty parang may ibig kang sabihin Bye-bye. Good day, everyone. Saturday Live.